the great sa pagkakas. Ang ginawa ang ginawa nila, patay kung patay talaga. So nilabanan nila yung 100,000 after 3 hours panalo si Alexander the Great. Mga tatlo lang silang natira. Panalo pa rin. Out of 100,000. Tama ba? So ikaw, nandito ka na sa business. Hindi naman usapan dito kung patay kung patay. Wala naman ako nakitang nag-network na nahirapan tapos namatay. Wala naman ganoon. Ang tabag po diyan is uh, tawag lang, matalinhagang pananalita gaano ka ba talaga katapang sa lubungin lahat ng prosesong pagdadaanan mo dito sa network marketing kasama ang leaders mo? Ikaw ba yung tipong tatakas? Ikaw ba yung tipong mangiiwan? O ikaw yung tipo ng leader, lalaging mangunguna at tapang ng buong grupo mo? Tama ba? Kahit mag-isa pa, lang, isa pa lang yung downline mo. Okay po ba? May natutunan. So sabihin mo sa sarili mo, matapang ako. Yan. Burn the ships. Sabi nga, no? So napaka-importante yung lakas ng loob. Tama? Ang lakas ng loob, hindi po yan ang gagaling sa labas. Kaya nga tinawag na lakas ng loob. Manggagaling yan sa sarili mo. Ahanapin ah, mo sa loob ng sarili mo yung tapang na kailangan mong ipakita sa mga leaders na nagtiwala sa iyo. Kaya dapat unwavering courage ka. Okay ba yun? May natutunan? Okay, topic number two. Okay, nagulat ako. Biglang may nagsalita. Recording in progress. Grabe. Okay, next. Self-control. Okay? Ang isang totoong leader, kailangan kontrolado ang sarili niya. Sarili niya. Sa pamamagitan ng ano, okay, hindi ka dapat dito madrama. Hindi ka dapat dito feeling artista. Okay ba yun? Tingnan mo yung nasa picture. Ikaw ba yung tipo ng leader na ma madisappoint ka lang ng konti sa mga downlines mo? Nagiinit na kaagad ang ulo mo? Ayan oh, tingnan mo yung tsura. Yung lumalabas yung pangil mo. Diba? Ikaw ba yung tipo ng leader na basta-basta na lang may lumalabas sa bibig mo na mga pangit na salita tapos after that bigla ka rin namang magsisisi? Ha ba? Diba? Kailangan mong kontrolin ang sarili mo bakit? May kasabihan. Kapag nag kapag binuksan mo ang bibig mo sa oras na ikaw ay emosyonal, makakagawa ka ng pinaka mag, pinaka na speech sa buhay mo na pagsisisihan mo. Okay ba 'yon? So napaka-importante kapag ikaw nandun sa mga panahon na sinusukat ang emosyon mo, especially pagdating sa galit, tampuhan, okay ba yon? Kailangan kontrol ka. Kailangan hindi ka basta-basta nagsasalita. Pinag-iisipan mo muna yung lalabas sa bibig mo. Okay ba yon? Napaka-importante as a leader, kontrolado mo sarili mo. Bakit? Mahirap mag-control ng ibang tao or mag-control mag mag advice sa ibang taong kontrolin din ang emotion nila kung ikaw mismo hindi mo rin makontrol. Tama ba? Napaka-importante Hindi lang pagdating sa emotion, pati rin sa mga gawain. napat kontrolado mo sarili mo. Hindi pwedeng sobra-sobra, hindi rin naman kulang-kulang. Tama ba? Pero bottom line, importante na kilala mo ang sarili mo. Okay po ba yon? Number one po yan. Napaka-importante na dapat inhale, exhale ka muna. Pag nandun ka sa mga sitwasyon na medyo mataas ang mga emosyon, hindi pwedeng hahamunin mo ng suntukan yung downlines mo. Ay, suntukan na lang tayo ano, para malaman natin kung sino talagang tama sa atin. Hindi pwede yun. Hindi lang sa downlines mo, pati sa crosslines mo. Ang totoong leader, kailangan composed. Okay ba yun? Napaka-importante, relax. Okay? Napaka-importante, smooth. Okay? Hindi ka basta-basta nagpapatalo. Bakit? Well-trained ka. Ang daming mga trainings na pinagdaanan mo bago ka nakarating sa elite at bago ka nakarating sa leadership training na to, dapat na iya-apply mo siya. Tama ba? Huwag mong ibababa ang level mo sa mga taong walang training. Okay ba yan? Importanting kontrolado mo yung sarili mo. Okay? May natutunan? Next topic. A keen sense of justice. Fair for all. Okay, as a leader, dapat meron kang tinatawag na fairness and equality. Na i-enhance mo ang character na maging fair. Pero kailangan mo ring tandaan, ang pagiging fair ay sa mga taong fair din sa iyo. Napakaimportante po 'yan ha? May mga leaders ka na aabusuin ng salitang fair for all. Gusto nilang maging patas ka sa kanila, pero at the same time sila din naman hindi patas sa Kailangan alamin mo kung kanino mo ibibigay ang fair for all na yan. Bottom line, as a leader na nagsisimula, Napaka-importante na wala kang basta-basta pinapanigan in case na merong mga trouble down the lines mo. Kailangan mong pakinggan ang side ng bawat isa. Example, si Coach Elaine. Downline niya si Mentor Joshua at si Coach Anali Nagkataon na si Mentor Joshua ay isang lover boy ni Coach Elaine at si Coach Anali ay strong side. Tama? Ngayon, si Coach... Si Coach Anali ay strong side ni Coach Elaine, wala siyang kinikita doon. Eh nagkaroon ng alitan si Coach Anali at si mentor Joshua na parehong downline ni Coach Elaine. Tanong, sino ba dapat ang kakampihan ni Coach Elaine? Yung love life niya, Nyaks naman. Na pwedeng magalit kapag kumampi siya sa kabila or kay Coach Anali na strong leader niya. Ano dapat ang gagawin ni Coach Elaine? Sino dapat ang kakampihan niya? Yung guwapo o yung maganda? Tama ba? Maraming sasagot, syempre mentor, wala. Pero kailangan yung tandaan, bilang isang tao, kadalasan apektado ang judgment mo sa mga chismis na dumarating sa'yo. Tama ba? Importanteng kakausapin mo muna yung dalawa. Huwag na huwag kang papayag na ang nag explain lang ay yung isa. And then yung isa naman, hindi mo pakikinggan o magkahiwalay sila ng explanation na hindi nagtutugma ang kwento. Kailangan mong pagharapin yan. Kailangan mong malaman kung paano mo sila isosod. Hindi ka naghahanap ng kakampihan. Aalamin mo kung saan kayo magtatagpo sa gitna. Bakit nga ba nagkaroon ng conflict na dating wala naman? Importante po yan as a leader. Okay po? And as a leader din, okay? Dapat hindi mo ini-enhance yung tinatawag na favoritism. Okay? Ang favoritism ang isa sa pinaka-problem pagdating sa network marketing. Especially dun sa mga leaders na medyo pabida. Okay ba yun? Uh, kapag may mga leaders ka na medyo close sa'yo, kadalasan mas binibigyan mo sila ng mga atensyon. At yung mga leaders naman na hindi masyadong close sa'yo, hindi mo binibigyan ng atensyon. Tama ba? Pero kailangan mo rin intindihin, syempre, ang bibigyan mo ng atensyon, yung mga leaders na nagbibigay din atensyon sa'yo. Tama ba? Kasi alangan namang habul-habulin mo na bigyan ng task ang hindi namang deserving or ayaw naman talaga. Okay po? Bottom line, ang fair for all or akin sense of justice, napaka-importante yung wala ka kaagad pinapanigan kapag merong mga alitan between your uh, organization. Kailangan merong malinaw na pagpapaliwanag bago ka magbibigay ng judgment as a leader. Okay po ba yun? Malinaw? Nakakasunod? Next. Definiteness of decision. As a leader, napaka-importante na kapag ikaw gumawa ng decision, dapat go-go yan hindi ka pwedeng masanay na may mga decision kang pabago-bago, especially sa mga girls. Girls, kayo pa ba yung mga panahon ng era ngayon na mabilis magbago ang Kakain ako. Ay, ligo muna. Tama ba? Tapos hindi naman naligo, hindi naman kumain. Natulog naman ulit. Ang gulo. Tama ba? Okay. Hindi naman sa mga girls lang. Boys! Ayan. Sa mga boys, o ano bang uunahin? Mag-update sa Facebook or kumain muna bago humarap sa computer. Kailangan malinaw sa iyo yung decision mo anong gagawin mo. Especially pagdating sa grupo mo. Meron tayong tinatawag na meeting or meron tayong tinatawag na mga sisel between your groups. As an upline, kailangan meron kang stable time na ginagamit para sa buong grupo mo para yun yung magiging kultura nila at susundan nila lagi. Okay? At kung magpapatawag ka naman ng meeting, make sure hindi mo yan basta-basta babaguhin. Lalo na kapag mismong oras na yon, mismong araw na na yon. If everman kailangan na yung mga emergency, kailangan maipaliwanag mong mabuti. Okay? Kasi baka masanay ka. Darating ang time, tatanungin ka ng leader mo. Apply, tuloy pa ba talaga ang meeting? Kasi baka may pupuntahan ka na naman. Example, si Mentor Sherwin, nagpatawag ng meeting sa buong grupo niya. Tama? And then sabi ni Mentor Sherwin, dapat whatever it takes, pumunta kayo. Ha? Ah. Kailangan nasa Zoom. Atin kayo sa, kasi marami tayong good news at pag-uusapan. Biglang tumawag naman si uh, Coach Kimberly Britos. Ito pala yung, boy, ito pala yung girlfriend ni Mentor Sherwin, sabi ni, Mentor, sabi ni Coach uh, Kimberly. Mahal, kailan mo ko tatawagan? Miss na kita. Ah, sabi naman ni Sherwin, eh syempre, miss na din kita. Kailan mo ba gusto? Sabi ni Kimberly. Oo nga, miss na kita. Tawagan mo ko ngayon. Sabi naman ni Mentor Sherwin. O sige ngayong araw, tawagan kita. Kahit anong oras, sabihin mo lang, tatawag ako sa'yo. Sabi ni ni Coach Kimberly. Sige, tawagan mo ko alas 4. Nagkataon na alas 4 rin ang meeting ni Mentor Sherwin. E eh, nakasabi na siya na whatever it takes, tatawagan niya yung si Coach Kimberly kasi sabi niya, kahit anong oras gusto mo. Eh, sakto sa meeting. Yun pala yung meeting. Sabi ni Mentor Sherwin sa buong grupo niya, Guys, pasensya na. May emergency. Hindi tayo makapag-meeting ngayon. Bukas na lang, i-move natin. Kasi napaka-importante ng, ng emergency na to. A matter of life and death. Tama ba? Kasi syempre, si Kimberly yung buhay ni Mentor Sherwin. Kasi yung mga girlfriend niya nga, tama ba? So ganon. Ikaw ba yung tipo ng leader na ganon? As much as possible, wag na wag mo siyang gagawin. Okay? Kapag sinabi mong ito ang gagawin, ito na ang gagawin. Ito ang meeting, ito ang meeting. Lahat ng mga elite leaders, lahat na nagpapalaki ng grupo, dapat meron kayong stable meeting or seasonal meeting sa grupo mo. Kung gusto mo talagang lumaki ang grupo mo, na nakakultura sila, na lagi mo silang mini-meet up every week. Okay po ba yan? Malina ba tayo doon? Kailangan definite ang decision mo. Sabi mo sa grupo mo, ito ang gagawin natin na innovation sa grupo. Okay, may gagawin akong mga marketing plan at slides. Ipapasa ko sa inyo. Tapos, dumating na yung araw, wala pa rin yung slides. Tama? Pati yung innovation na sinabi mo, hanggang drawing na lang. Yari. Tama ba? Ikaw ba ay ganong klase ng leader? Sasablay ka. Malilito ang leader mo. Okay po? Kung ano ka ba talaga? Saan ka ba talaga? Gagawin mo ba talaga o hindi? Huwag na huwag mong gagayahin. Okay, next topic. Definiteness of plan. So, isang barko, isang bangka na bilog. Saan ka makakarating? Paikot-ikot ka lang din. Maraming mga leaders na ganyan, paikot-ikot sa isang pwesto. Bakit? Plano ng plano, hindi makausan. Taba? Sabi mo sa leaders mo, okay, this time, ang plano natin, uh, magkakaroon tayo ng mga uh, activities. Okay, may mga kantahan tayo, may mga gagawin din tayo mga bandingan. Hanggang plano na lang. Dumating yung mga araw na nasa, nasaan na yung kantahan? Nasaan na yung bandingan? Tama ba? Ganun ka bang kl uh, klase ng leader? At kapag ikaw nagplano, ikaw ba'y hinihimay-himay mo yung plano? Okay? Sabi mo, this year, uh, this year, ang goal natin, makapag-create ng limang milyonaryo under our team. Okay, applying. Claim na yan. So ano yung plano? <laughs> Paano ihihit yung limang milyonaryo na yun? Dapat, ikaw, meron kang legit na plano para sa leaders mo. Ano ba yung mga dapat niyang gawin? Tama? Simula sa mga routine, sa mga activities, ano dapat ang ginagawa nila sa five fingers of network marketing. Kailangan malinaw na malinaw sa kanila. Para at least sabi nga sa architect, meron dapat blueprint. Okay? Dapat nakikita ng leader mo, hindi pa buo, hindi pa nagmamaterialize yung gusto nyong goals, nakikita nyo na kung saan kayo papunta alam nyo na kung yung step by step na gagawin. Okay po ba yun? Halimbawa, nagpa-event si, uh, si, men si, Mentor Joshua, nagpa-event. Okay? Sabi ni Mentor Joshua, magkakaroon tayo ng event. Okay, Thanksgiving para sa grupo natin. Okay? Sabi nung, sabi ng mga leaders ni Mentor Joshua, gusto namin yan up. Paano natin gagawin yan up? Sige, akong bahala. <laughs> Dumating yung araw, wala pa rin kaplano-plano. Sinong mag-opening remarks? Sinong prayer? Meron na bang mga certificates? Meron na bang, meron na bang mga sounds? Wala. Hindi nakahimay ang plano. Baliw-baliwan lang. Maraming mga leaders ngayon puro baliw-baliwan lang. Nama kaya importante, malinaw ang plataforma. Parang kandidato sa eleksyon, may plataforma. May gagawin uunti-untiin. Okay po ba yun? Dapat ganun kang klase ng leader para hindi ka paikot-ikot sa isang posisyon. Okay? Next topic, the habit of doing more than paid for. Sabi dito, when you do more than you're paid for, eventually you'll be paid for more than you do. So napaka-importante po ito. As a leader, kailangan ikaw ay servant ng grupo mo. Yes, kailangan mo magpaka-apply, Yes, kailangan mo magbigay ng mga instruction. Yes, kailangan mo rin mag mag maging istrikto ng madalas sa mga leaders mo para alam nila na importante ang guidance mo sa kanila, na hindi biro ang ginagawa mo. Pero bottom line, napaka-importante servant ka ng grupo mo. Willing ka dapat mag-extend. Okay? You are willing to go extra mile para sa mga leaders mo. Tanong ko lang, sino dito yung mga may mga downlines na nagpadala sila ng mga packages sa LBC. Tapos kamay, nagpadala sa LBC ng mga packages. Tanong, may bayad ba yun yung pagpapadala mo sa LBC? Wala naman, di ba? Hindi ka naman binayaran sa pag-effort mo ganoon Tama, ang bayad nila is yung package, delivery fee at yung package. Yung effort mo pagpunta sa office ng LBC, paglalakad, walang bayad yun. Pero happy mo siyang ginagawa kasi para sa leaders mo. Tama ba? Ganon ka dapat. Dapat ikaw yung tipo ng leader na willing kang mag-serve. Willing kang mag-extend ng helping hand sa mga leaders mo down the lines. Kahit pa strong side yan. Okay po ba yun? Importante na kahit strong side pa yan, dapat willing ka pa rin. Okay? Kasi sabi dito, when you, when you do more than you're paid for, eventually you'll be paid for more than you do. Totoo po ito. Okay? Kasi nagbabato ka ng positive energy and feelings sa universe kapag nagsiserve ka. Kasi alam mo nagpapasaya ka ng tao. Sooner or later, babalik yan energy na yan. Pabalik sa'yo. Pero hindi mo kailangan mag-expect. Okay? Gawin mo lang yung part mo. Halimbawa, uh, kung alam nyo yung uh, kilala nyo ba si tawag dyan, kilala nyo ba, kilala nyo ba yung mga technician dati na kapag nagpapaayos ka ng mga appliances, di ba, sira lang naman yung sira lang naman yung mga piyesa pero nililinis pa. Ganun talaga. Tama? Ganun ka dapat. Willing ka talaga mag-spend pa ng time and effort lalo para sa ibang tao. Lalo na pag para sa leaders mo. May mga leaders dito o may mga uplines dito nakikipagbabaran sa mga OFW. Pakinggan lang yung mga hinaing nila o yung mga drama nila sa buhay. May bayad ba yon Di ba wala? Pero pinakikinggan mo sila. Huwag na huwag pa, wag wag kang papayag na Nag share sa'yo ng uh, medyo uh, hinanakit yung leaders mo o yung mga OFW leaders mo, meron may mga tampo sa pamilya, ikaw naman yung tipo na wag na natin yung pag-usapan, di yan nakakayaman. Imagine mo, wag ganun. Pakinggan mo sila, dapat meron kang open heart. Pakinggan sila kasi doon nila mararamdaman na ikaw ay hindi lang upline, ikaw ay talagang totoong tao na ah uh, concern sa feelings din nila. Okay po ba yon Diyan ka mas madalas ibibless. Ulitin ko, hindi mo kailangan mag-expect. Gawin mo lang kasi alam mo, yun yung magpapasaya sa'yo. Tama ba? Masarap ba sa pakiramdam ang nakakatulong ka? O naman, yung katabi mo nga lang eh. Hindi nakapaghugas ng plato after kumain. Ikaw yung naghugas. Di ba ang sarap sa pakiramdam? Yes, sinugasan ko yung plato niya. O ikaw ba yung tipo na, wala, naman to marunong kumain, di marunong maghugas. Huwag ganoon. Kasi hindi ka na nag nag spend o hindi ka na nag hindi mo na ginagawa yung habit na you are doing more than you are paid to do. Tama ba? Kahit cross line, lalo na sa downlines mo, dapat willing kang mag-extend extra mile ng effort para sa kanila. Okay ba 'yan? Ayan, next. Pleasing personality. So maraming subtopics ang pleasing personality pero dapat malino sa inyo na kailangan complete package ka. Isa sa pinaka Uh, madaling salita para masabing may pleasing personality ka. Pleasing personality ka is yung um, enjoy kang kasama ng mga leaders mo. Hindi ka nila pinagtataguan. Gusto nilang lagi kang kausap, uh, gusto ka nilang laging uh, pinupuntahan, nag-open up sila sa'yo. In short, uh, masarap kang kasama. Uh, hindi yung tinitikman. mana. Ibig sabihin yung pakiramdam na kasama ka as an upline, feeling nila secured sila na kapag nandyan yung upline ko, grabe. Parang ano, parang kilala nyo ba si Papay? Ano yung kinakain ni Papay para lumakas siya? Di ba, spinach. Dapat ikaw yung spinach ng leaders mo. Na ka nila, hindi ko na sinabing kakainin ka, pero lumalakas sila pag nandyan ka. Hindi yung ikaw yung kryptonite. Kilala nyo ba si Superman? Ano yung nagpapahina kay Superman? Yung kryptonite, tama ba? Yung pag dumadating ka, parang nangihina yung buong leaders mo. Alahan, dyan na naman si Upline. Ayoko na. Ayoko siyang makita. Huwag ganun. Na kailangan ikaw yung tipo ng leader na kapag nakikita ka ng mga leaders mo, zoom man yan, online man yan, or offline, lalo silang nang, nang gigigil. Yes, andyan na naman si offline. Okay ba yun? So ano-ano ba yung mga subtopics? Number one, the manners of shaking hands. Sa ngayon, bawal pa mag-shake hands, pero napaka ang shake hands is firm. Hindi mo kailangan saktan yung ka-shake hands mo. Kailangan firm. Nagtatagpo yung blade ng kamay mo, ito. Nagtatagpo to sa blade ng kakamay mo. Okay po? Pag babae, huwag masyadong lalakasan, baka mabalik. Pag lalaki, may konting tapik para maramdaman niya na secured ka sa akin. Okay? Huwag yung pagkatapos, uh, importante ito yung three-way pag nag-shake hands. Shake hands, okay? Nakatitig sa mata with, ano, with, tawag dyan, with, with security. Yung tipong ramdam nila na kapag nakatitigan kayo na, ay, malupit tong upline. And then, konting tapik. Yan. Oi hey, welcome. Okay? Huwag yung iba ginagawa ganito, lalo pag babae. shake hands, tinitigan, imbis na tapikin, kinindatan. Ah, wag ganon. Hindi po ganon ang shaking hands. Tama ba? aaswang kay? Tama ba? Importante yung shaking hands is yung nararamdaman sa'yo na ikaw ay isang upline professional na tao. Okay ba yon? Yan, next. Clothing and posture of the body. Okay lang ba? Palakpakan mo yung sarili mo. Kung ikaw ay nakakot, ikaw ay naka, business attire ngayon sa leader. Kahit nakabrief ka lang, walang problema, di naman kita eh. Okay ba yun? Importante, nakikita ka dito sa Zoom, sa live, na ikaw ay professional na umaaten ng training. Tama ba? Kasi importante importante sa isang negosyante ang ganitong klaseng mga attire. Tama ba? Pero as a leader, kailangan binabagay mo to. Okay? Pag sinabing binabagay, hindi ka pwede makipagkita sa mga taong prospects mo na hindi naman professional. Magsasaka, karpentero, kailangan yung match naman. Okay? Pero okay lang baguhin yung clothing. Huwag mong pabaguhin yung posture of the body. Ibig sabihin, pag may kausap ka, kung anong postura mo, naramdam sa'yo na isa kang professional na negosyante, dapat nakikita pa rin sa galaw mo. Hindi porkit nagpalit ka lang ng damit, mukha ka namang tambay maglakad. Tama ba? Nakapamewang ka pa tapos nangungulangot ka habang nakausap mo yung lead, yung kausap mong carpenter, hindi pwede. Kailangan postura ka pa rin. Malinaw ba yun? Nakakasunod? Pero, syempre, kailangan mo pa rin sanayin talaga ang sarili mo na naka-business attire. Kaya nga pag pumupunta tayo, sa, pumupunta tayo sa office, yung attraction natin, pinapakita natin yung transformation natin sa mga leaders natin na ikaw ay isang professional network marketer. Okay? Next, voice. Ayan ang voice ang isa sa pinaka communication sa mga leaders mo. Okay? Lalo kapag ikaw nasa online, kailangan malino ang boses mo. Huwag kang gagamit ng headset na payaman na hindi maintindihan yung boses mo. Mas malakas pa yung eh, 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 Tama ba? Hindi tuloy maintindihan. Siguraduhin mo malino na papakinggan ng mga leaders mo kapag nagsasalita ka. Okay po ba yun? Kailangan modulated lang. Pag sinabing modulated, hindi nakakairita pakinggan yung boses mo. Hindi sobrang tinis, hindi naman sobrang lalim, hindi naman sobrang hina, hindi naman sobrang lakas. Okay po? At alam nyo ba, nakadalasan sa voice, nararamdaman kung, ikaw, yung, kung yung sinasabi mo is positive or negative. Yan. So napaka-importante kapag nakikipag-usap ka sa mga leaders mo, kailangan yung voice mo nandun sa excitement, nandun dun sa positive uh, area, nandun sa positive na pakikipag-usap. Hindi yung parang kausap ka pa lang. Tamad na tamad ka ng kausap. Uh, apply. Meron akong pain. May over tatlo. Sabi mo naman, o oh, ano nga yun? <laughs> Nakakamotivate masyado. Huwag ganon. Kailangan, ikaw yung excited din. Tama ba? Importante yung pagsagot mo, yung voice mo. Dapat, ramdam naman isa. Ay, congrats! Ibang level ka talaga. Okay ba yun? Napaka-importante yung voice. Isa yan sa mga importanteng communication. Pag diyan ka, papatay-patay na kausap mo yung kausap mo yung prospect mo excited mag-pay in sa iyo ay upline magpapadala na ako bukas ikaw kakagising mo lang oh oh bakit ha oh? huh? Oh? oh congrats sige na sige tulog ba wag ganun. kailangan iparamdam mo sa kanya na yung boses mo excited ka kahit bagong gising ka kahit tulog laway ka pa tumawag sa messenger sagot oh yes good morning seven heads or good morning megaverse ang na ako. Ay, congrats! Sabay ko na sa mga padala, kukunin ko rin ngayon. Okay? Sige, God bless. Sabay tulog ulit. So, hindi naramdaman sa'yo. Tama ba? Kailangan din hindi mo pinaparamdam sa mga leaders mo yung pinagdadaanan mo. Kasi kadalasan na halata sa boses mo kung may pinagdadaanan ka. Okay ba yun? Tama? Okay, alright? Yan. Next. Tactfulness. Tact is the ability to make a person see lightning without letting him feel the bolt. Okay. Importante importante na kapag ikaw nagdidisiplina ng leaders, kailangan maiintindihan nila yung message mo. Okay? Huwag na huwag mong gagawin magdisiplina or magkaroon ng tinatawag na pagkokorek sa mga leaders mo na may kasamang ibang tao. Lalo kung alam mong masasaktan siya. As much as possible, kailangan mong iwan on one yan. Okay po ba yon? Isa sa mga traits ng totoong leader, yung tinatawag natin na sandwich approach. Or sandwich communication. Ano ibig sabihin ng sandwich? Di ba yung sandwich may tinapay, palaman, tinapay? Tama? Yung unang tinapay, dyan mo sasabihin lahat ng mga positive tungkol sa kanya. Okay? And then pupunta ka ngayon dun sa palaman. Yung palaman, yun yung gusto mong ipinpoint sa kanya na kailangan niyang matutunan. Kailangan niyang malaman. Kahit pa alam mong medyo matatamaan ng ego or matatamaan yung pride niya. Kailangan mong gawin. And then susundan mo ulit siya ng sunod na tinapay sa ilalim kung saan isasabihin mo sa kanya na kapag na-correct mo to, alam kong gaganda pa lalo ang takbo ng network mo. Example. Kuha tayo ng example. Si Mentor Raymar. Tama. Isa sa pinakamalulupit na leader. Ang daming, na, ang daming napapapain. Ang galing din mag-talk. Kaya, lang, kaya lang, medyo pikunin. May at mayang biro nagtatampo. So, paano mo ngayon siya kakausapin? Eh, example lang ito, ah, pasensya na mentor Raymar. Okay? Paano mo siya kausapin? Kakausapin mo si mentor. Mentor remark sa tagal mo dito sa network marketing o sa grupo natin, nakita ko talaga ang potential mo. Nakita ko talaga kung ka-dedicated ka sa mga ginagawa mo. Kaya lang, may mga napapansin ako na gusto kong ipinpoint sa'yo. Ayaw kong saktan ka. Ayaw kung uh, uh, ka. Kaya sasabihin ko sa ito personal. Bawasan mo yung pagiging pikunin. Tama ba? Uh, bawasan mo yung pagiging emosyonal. Kapag biruan, sakyan mo. Sumabay ka. Kasi pag nagawa mo yan, dadami kaibigan mo. Yung mga kasama mo sa hub, magiging kasundo mo. Imposible magkaroon kayo ng alitan kung kayo kayo mismo marunong magsakay-sakay sa mga biruan. Tama o tama? Sa tingin ko, kapag yan na-improve mo, sure ako, hindi lang ikaw mag improve sa hub pati buong grupo dyan sa loob ng hub Tama ba? Maganda ba yung pagkaka-explain ko kay Mentor Raymark? Okay? So, napaka-importante po yun. Okay? Example pa, si Mentor Kenji, isa sa pinaka-dedicated din pagdating sa pag Uh, pag na-network, international, local, and OFW. Kaya lang, ang problema kay Mentor Kenji, kapag gumahataw, minsan umuutot ng walang paalam. Ang lakas. Nagagalit yung mga kasama. Paano mo nga siya ngayon pagsasabihan? E eh, di sabihin mo, Mentor Kenji, grabe, ibang level talaga yung, pagba, yung transformation mo. Parang kailan lang, di ba? Uh, Nandun ka sa probinsya, ngayon nandito ka na. Ang laki na ng grupo mo. Kaya lang, may mga napapansin ako na alam ko na kapag na-adjust mo, okay, uh, sure ako, na mas magiging maganda pa yung samahan ninyo sa loob. Kasi may mga leaders tayo sa loob na medyo may reklamo sa iyo. Tama, medyo malakas yung utot mo. Baka pwedeng medyo i-silencer mo. Iangat mo lang yung pwet mo para hindi maipit at walang tunog. Okay? Pag nagawa mo yan, ay sure ako, mas magiging maganda samahan nyo. Okay ba yun? So, kidding aside, gusto kong maintindihan yung sandwich approach. Okay po, kailangan tactful ka. May mga pagkakataon na kailangan mo talaga maging hard sa mga leaders mo. Ganon din yan sa pagiging magulang. Pero as much as possible, kung kailangan or kaya naman talaga maging tak or i-apply ang tactfulness sa grupo or sa leaders mo, gawin mo para maging habit mo. Okay po ba yun? Malinaw? May natutunan? Ayan. Next, sincerity of purpose. Ayan, sincerity as the best marketing approach. Okay, kung kanina, so kung kanina na-discuss ko sa inyo about doon sa easy verse, paano ba magpa-seven heads, tama ba? So, importanteng importante na ang purpose mo sa mga pinapasali mo at sa mga leaders mo is tulungan, turuan, i-guide sila sa magandang kinabukasan nila sa grupong ginaguide mo. Under your leadership. Tama ba? Hindi pwedeng puro pera-pera ka na lang. Alam kong kailangan natin kumita ng pera kasi negosyo to. Pero hindi mo pwedeng isacrifice yung sincerity of purpose mo na makatulong sa kanila kasi mas pinipili mo yung pera-pera. Napaka-importante po nito. Sincerity is one of the character na hindi madalas nakakapagpalaki ng grupo. Pero kadalasan, ito yung nagiging sa sa'yo bilang isang networker. Tama ba? Hindi ko sinabing hindi nalalaki ang grupo mo kasi marami talagang lumalaki ang grupo kasi nga uh, medyo ang pag invite nila medyo scam mode. Tama ba? Sali ka nito, ganito, ganito, ganito. Puro pangako, puro pangako. Hindi naman magagawa. Tama ba? Samantalang tayo ang training sa atin, yung sincerity natin, yung integrity natin, kailangan ibigay natin sa mga sumasali sa atin. Paano, bakit ka ba nagpapasali sa yung grupo? Tulungan o pagkakitaan? Siyempre, tulungan. Kasi pag yan tinulungan mo, yung, yung kita mo, given yan, automatic po yan. Hindi mo kailangan tutukan yung kitaan ang tutukan mo yung pagtulong kasi pag naramdaman sa'yo na gusto mong tumulong sa at sa yan, mararamdaman at mararamdaman ka. Lalaki ang grupo mo na may same attitude and character sa'yo na ang purpose nyo is makatulong pa sa marami. Tama o tama? Okay, alright? Ayan, next. Choices of words. Words have power. Napaka-importante yung mga pinipili mong salita. Especially sa mga leaders mo na kausap mo pa ilalim. Kailangan positive. Ayan. Okay? Pwede mo bang sabihin, uh, kung nakikita mo yung leaders mo dito sa Zoom, titigan mo yung mukha niya sa Zoom, sabihin mo, yayaman ka. Ah, yayaman ka. Okay? Sabihin mo dyan sa mga nakikita mo sa Zoom, maghanap ka ng lima. Limang gusto mong titigan at sabihin mo sa kanya, magiging global ambassador ka. Okay? Sabi nung isa, may nakatitig kaya sa Zoom ko? A secret, malay ba natin? Daba ba Ang importante, meron kang sinasabing salitang positive sa mga kasabayan mo. Downlines mo man yan, crosslines mo man yan. Yung power of words, ina-apply mo. Naniniwala ba kayo ng powerful ang words? Very powerful po. Bakit? Sabi nga sa Bible, By His Word, He created the heaven and earth. Imagine mo, by His Word. Word lang nabuo ang heaven and earth. E di ba kawangis tayo ng Panginoong Diyos? Ibig sabihin, may power ka rin. Mag-create. Yung words na lumalabas sa bibig mo, kaya yung pumatay at kaya rin bumuhay ng pangarap yan. Kapag may kausap kang leaders, bawasan mo yung mga salitang sasabihin mo na, pa, na ay naku, pag ganyan ka, pahirap ka. Ay naku, sa ugali mong yan, di kaya yaman. Nag-create ka ng world, ng, ng, ng mundo ng leaders mo na pabagsak. Tama ba? As much as possible, pagkausap mo yung mga leaders mo, encouraging words ang binibigay mo. Ini-empower mo sila. Tama ba? Halimbawa, may mga leaders ka na nakapag-achieve kahit maliliit na bagay lang. Nakapagkausap ng dalawa. Sabihan mo. Ang galing-galing mo talaga. Imagine mo kahit na ka ng dalawa, at least nakapagkausap ka, nakapag-present ka. Tama ba? Importanting na, na, na t -t up mo yung leader mo. Tama ba? Kahit mga simpleng bagay. Tama? Ang galing-galing mo talaga. Ang lupit mo talaga. Malupitun ka talaga. Tama ba? Kailangan yung mga words na binibitawan mo pa ilalim. Yung mga nakaka-encourage. Yan. Nakaka-encourage na words. Hindi yung nakakapanghina. Sabi mo sa leader mo, Kumusta? Ilan yung OPP mo ngayon? Isa lang apps? Kamote naman to. Yung kamote. Grabe naman yun. Nakapag-OPP na nga ng isa. Dapat man lang pinuri mo, okay lang yan. Bukas, dalawa, ha? Okay? Congrats, nakaisa ka. Kino-congratulates mo. Okay ba yan? Ganun po dapat. At the same time, dahil ang words may power, hindi lang sa bibig, pati sa Facebook timeline mo, as much as possible, recognize your leaders kung may mga nagagawa silang magagandang bagay o na-perform nila ng maganda yung task nila. Kasi pag nakita nilang nakamention yung pangalan nila, lalo silang nagiinit, lalo silang nagiging proud sa'yo. Kasi na-appreciate mo sila. Tama ba? Okay po ba yan? May natutunan? Next. Voice. Ayan. Importante sa leader ang voice. Ano ba ang voice? Lahat tayo may problema. Wala pong apply na walang problema. Kahit yung mga kumikita na may problema po yung pinagdadaanan. Hindi lang po ikaw ang biktima sa mundo na may binigyan ka ng problema or challenge sa buhay. Lahat tayo meron. Pero as a leader, kailangan voice ka. Kailangan hindi mo pinaparamdam sa leaders mo na apektado ka sa kung ano ang nagpapahina sa iyo sa family mo, sa personal life mo. Pagdating sa leaders mo, kailangan ikaw yung tinatawag nilang pundasyon, hindi natitinag. Dapat yung poise mo lagi kang nakangiti, lagi kang nakapostura. Ikaw yung nakikita, grabe yung apply natin, parang walang problema. Hindi nila alam pinalayas ka na sa inyo, ayaw ka nang pauwiin, pinaglakang ka na ng pinto. <laughs> Tama ba? Hindi ka na kinakausap ng mga kapatid mo, magulang mo kasi hindi ka nagpapadala. Hindi nila alam na pinagdadaanan mo yun. Hindi, hindi nila alam na wala ka na rin pambayad sa next month na bayaran, sa bills. Hindi nila alam yon At hindi mo kailangan sabihin yon Kailangan maramdaman nila sa'yo na ikaw nakapostura. Ikaw mismo nakapoist. Ikaw composed na everything will fall under the right place at the right time. Pero kailangan hindi makita ng leaders kung nangihina ako. Okay ba yon? Malinaw po ba tayo doon? Kailangan poise ka. Pag dumating ka sa... Kasi marami akong mga nakikita, mga marketers. Lakad pa lang. Alam ko kung may problema. Tama ba? Bagsak to ka ba? Yung tipong nakatuk nakatungo na, umiiling-iling pa. Grabe talaga. Grabe talaga. Grabe. Nakita ka ng downline mo. Wala si apply, may problema. Layo tayo. Baka madamay tayo dyan. Huwag ganun. Kailangan makita mo na lagi nakangiti. Excited ka lagi. Kahit anong pinagdadaanan mo. Kasi sooner or later, may iintindihan nila yung sitwasyon mo pag sila naging upline na rin. Tama ba? Okay ba yun? Okay, next. Unselfishness. There is a magnet in your heart that will attract true friends. That magnet is unselfishness. Thinking of others first. When you learn to live for others, they will live for you. Isa sa mga kailangan na traits mo dito sa network marketing is pagiging unselfish. Kailangan hindi ka selfish. Hindi ka dapat kuripot. Okay? Especially sa mga kasama mo. Lalo na sa mga downlines mo. May mga innovation or may mga, may mga ka, mga diskarte para mas maging productive ka. Huwag mo naman ipagdamot. I-share mo naman sa mga tao. Kasi sabi ko nga, kapag ikaw yung nag-share, may babalik sa yung blessings kahit hindi mo ine-expect. Tama ba? Kailangan namimigay ka rin kahit papano. Kapag ikaw yung upline na kumita naman na medyo maganda, share-share ka din. Kahit an anong bagay, bigay ka ng incentives, bigay ka ng pakain, anything na mararamdaman ng leaders mo na yung ikaw as an upline ay kumikita at hindi ka nagdadamot kung ano man meron ka. Okay ba yan? Malinaw? Okay, next. Facial expression. Napaka-importante ang pagiging happy. Patingin ako ng tao na sobrang happy sa buhay niya. Patingin, ngiti. Ngiting happiness. Next. Yan. Hindi yung ngiting nakapagpa seven heads lang. Kasi syempre, pag wala ka palang seven heads, hindi ka mag-smile. Gusto kong makita yung happiness sa, sa, sa itsura mo na happy ka. Ano man ang binibigay sa yung pagsubok ngayon, happy ka kasi alam mo makakasurvive ka pa rin. Alam mong may purpose ang lahat. Kaya alam kong happy ka. Sige nga, smile nga. Smile ng mukhang masaya. Okay? Smile na makakahawa sa leaders mong maging masaya din. Tama? Ano ang smile na gusto mong ipakita sa leaders mo para maramdaman nilang masaya ka rin? Sige nga, patingin ako. Kasi leadership to. Kailangan yung smile mo nakakahawa. Tama ba? Dapat yung happiness mo nakakahawa. Katulad itong nasa picture. Dapat ikaw tong lalaki na nasa baba, na nasa gitna. Happy. Pag ikaw nakakita ng bata na nakasmile, kadalasan anong nagiging reaction mo? Nagagalit ka ba? Di ba nag smile ka rin? Tama ba? Dapat ganun ka rin. Pero wag mo lang gagawin yung nakasmile ka tapos iniikot-ikot mo yung buhok mo. Delikado yon. Hindi na yun smile. Baka, baka ikulong ka. Okay? Napaka-importante yung happiness. Huwag kang papayag na maging itsura nitong iba na lima na nagugulat, dalit, uh, galit, tama? Uh, nakabusangot, parang inutangan. Alam mo yun? Kailangan happiness ang napapahawa mo sa mga leaders mo. Okay ba yun? Lalo pag kasama mo sila sa Zoom, lalo pag kasama mo sila personal, kailangan ikaw yung source ng happiness nila. Kaya dapat nga, di ba sabi ko sa inyo, as a leader, dapat may sense of humor ka. Okay, hindi ko yung laging pinag pinag uh, pinagsisimula ng kalungkutan, okay? dapat ikaw yung pinagsisimula ng happiness, okay ba So yung facial expression mo dapat happy, Yan. One more time, one more time, happiness face, yan. Yan. Okay, next, dominating thoughts. Our minds become magnetized with the dominating thoughts we hold in our minds, and these magnets attract to us the forces, the people, the circumstances of life which harmonize with the nature of our dominating thought. So medyo mahaba, no? Pero ang pinag-uusapan dito, ano ang kadalasang nasa utak mo? Yan yung nagkakatotoo. Opo. Hindi ko sinabing pag inisip mo, magkakatotoo na. Kadalasan yung nagkakatotoo, yung may strong emotion kang nilagay. Halimbawa, sabi mo, yayaman talaga ako sa isi. Pero sa at the back of your mind, wala yung emotion. Iniisip mo, sana totoo. Hindi magkakatotoo yun. Tama ba? Pero pag ikaw, Tama? Ikaw, lumabas ka ng bahay, may nakalimutan ka. Tapos sabi mo, ang tanga-tanga ko talaga, nakalimutan ko na naman. Naku, may emotion kang nilagay. Anong mangyayari sa'yo? Tatanga-tanga katuloy. Tama ba? Kailangan kapag ikaw merong nilalagay sa utak mo, sinasabi mo kailangan yung emotion kasama pero positive. Okay ba yon? So kailangan sanayin mo lagi maging habit sa iyo na naglalagay ka ng mga feedback sa utak mo na positive. Maliligo ka, matutulog ka, kakain ka, kailangan ang mindset mo, yayaman ako. Lalaki grupo ko. Marami akong tutulungan. Makikilala ang grupo ko all over the world. Makakapag-travel ako sa ibang bansa. Tama? Matutupad ko lahat ng nasa dream board ko. Okay po ba yon? With matching pagluha-luha effect po in God's time, in God's grace, gagawin ko yung part ko para makuha yung mga yan. Tama ba? Dapat ganun ka. Dapat yan ang dominating thoughts mo. Okay po ba yun? Dapat yan yung nagre-retain sa isip mo. Okay ba yung mga positive, yung mga bagay na gusto mong makuha. Tama? Yan dapat ang nananalaytay lagi sa isipan mo. Hindi yung mga problema. Wala ka namang solusyon, problema mo pa. Tama ba? Kapag may problema ang walang solusyon, wag mo nang pakialaman. Wala nga solusyon eh. Tama ba? Ang pakialaman mo yung kaya mong solusyonan. Which is yung pangarap mo. Tama? Kaya mong toparin yung pangarap mo kasi umaaksyon ka. Okay? Next. Enthusiasm or excitement. Sabi dito, you're at 10. We need you at about 7. Hindi ko sinabing hindi ka dapat maging excited. Di ba kanina sabi ko nga, dapat ikaw yung source ng happiness ng grupo mo. Pero kailangan, wag namang todo-todo. Kasi parang isang gasera, itinodo mo kaagad yung apoy, ubos kaagad yung uh, gas, patay ka agad. Maraming mga leaders ang nawala dahil sobrang excitement, sigaw ng sigaw, sila yung maiingay. Pag may I want success, sila yung napakaingay. Grabe talaga matutupad lahat ng mga I want success. Umiyak-iyak pa hanggang naubusan tuloy ng gasolina na wala. Opo. Hindi ko naman sinabi na huwag kang magingay. Ang point ko lang dito kailangan at about seven. Okay? Kulang. Cool lang. Tama? excited ka, ginagawa mo yung part mo, pero hindi naman todo parang sinisilihan ka na sa puwet. Tama Kailangan relax, relax lang din. Okay po? Okay? Yan ang totoong leader. Next, honesty. So kapag ikaw nagne-network, kapag ikaw nag sa mga leaders mo, dapat number one, honest ka sa kanila. Okay? Sa mga paanong paraan, number one, kung ano yung alam mo, sasabihin mo sa kanila. Tama? Kung ano yung mga innovation na ginagawa mo, sasabihin mo sa kanila. Tama? Importante po yan. Bakit? Honesty is the first chapter in the book of wisdom. Kailangan sa leaders mo, honest ka. Especially sa mga transaction. Meron tayong tinatawag na transparency. Tama ba? Dapat transparent ka sa kanila. Especially kapag yung pinagkatiwala sa'yo ang nakasalalay. Tama ba? Pera man yan, package man yan, tama? products man yan. Honest ka dapat sa mga leaders at transactions mo. Okay ba yun? Malina ba tayo doon? Okay, next. Magnetism. As a leader, kailangan ang, ang nilalabas mong energy and aura. Okay? Is yung na-attract mo yung mga leaders mong maging positive din, maging excited din, maging ah uh, palaban din sa pag-network. Kailangan ganun ka. Kasi very powerful po ang magnetism. Kadalasan, Uh, kung sino yung magkakasama, kadalasan, iisak may common denominator kasi sila. Tama ba? Halimbawa, nung nag-aaral ka pa o kahit nung nagtatrabaho ka na, kadalasan, yung mga mahihilig sa chismis, magkakasama. Tama ba? Yung mga mahihilig mag-makeup at mag ng kilay, magkakasama din yan. Tama ba? Yung mga nagkakating classes, magkakasama din sila. Tama? Yung mga mahihilig mag-mingwit, ano, tama ba? Magkakasama din sila. Tama? Yung mga yung mga magaganda magkakasama din sila. Tama ba? Kaming mga magagandang lalaki, madalas din kami nagsasama-sama noon. Tama ba? Kasi na-attract mo yung bilong mo. Ngayon sa grupo mo, ano ba ang ina-attract mo sa leaders mo? Kailangan maging mausisa, mausisa ka kung anong pag-magnet ang ginagawa mo sa leaders mo. Pag ikaw yung tipo ng apply na emosyonal, minamagnet mo yung mga leader mo na emosyonal din. Pag ikaw yung magagalitin, pikunin, masyado kang mataas sa, mataas sa hatred, magugulat ka, na-attract mo yung mga leaders mo, maging katulad mo rin. Ganun po talaga yan. Ganyan ang magnetism. Yung powerful ang influence mo sa kanila. So napaka-importante kung anong gusto mong maging attitude, character, na para sa iyo mas magtatagal ang grupo mo, dapat yun din ang ginagawa at gina at ina-apply mo para sa mga leaders mo down the lines. Okay ba 'yon? Yan, next. Sympathy and understanding. If there can be no sympathy, there can be no understanding. na ba? So napaka-importante as an upline, malalim ang pangunawa mo. At magagawa mo lang yan kapag mahilig ka munang makinig bago ka magsalita sa kung ano man ang pinagdadaanan ng leaders mo. Hindi mo sila basta-basta na lang uh, uh, bubuyuin o kaya pagagalitan if ever meron, naka, meron silang mga task na hindi nagawa na hindi ka na-satisfied. Tama ba? Example, sa si mentor EJ. Sabi ko, mentor EJ, ikaw yung magtimpla ng juice, ha? Para sa ating masterclass. Sabi ni mentor EJ, sige po, applied. Nagkataon, napahaba tulog ni mentor EJ. Wala yung juice. Anong sasabihin ko kay mentor EJ? Sasabihin ko baka kagad siya na, grabe naman, juice na lang, di mo pa ma-perform na mabuti. Anong klaseng leader ka? Or, aantayin ko muna ba siyang magpaliwanan? Aantayin ko muna yung side niya. Tama ba? Para maunawaan mo kung ano talaga bago mo siya pagsasabihan. Dapat ganun ka rin klase ng applying. Kailangan malalim ka sa simpatya. Okay po? Para maunawaan mo mga leaders mo. Kapag may mga OFW leaders ka, okay, na medyo may mga pinagdadaanan, intindihin mo muna. Dapat meron kang tinatawag na mindfulness. Pakisabi nga po, mindfulness. Pag sinabing mindfulness, yung attention mo nandun sa pakikinig. Mas ini-enhance mo ang listening. Okay? Kumpara sa paninermon or pagpapaka-upline uh, type mo na to the point pinagagalitan mo leaders mo. No. Kailangan mapagsimpat ka at mapangunawa ka sa kanila. Okay ba yon? Next. Mastery of details. Ayan. Nakikita nyo po ba yung mga gear na yan? Ayan. Mastery of details. As a leader, napaka-importante Okay? Yung detalye mo as a leader dapat malinaw. Kung makikita mo yung mga picture, na may mga gear yan, tama ba? Importante na ikaw as a leader nagsisinkronize ka sa grupo mo. Hindi ka malayo. Nararamdaman nila ikaw na master mo yung pagiging leader mo. And as a leader, pag sinabing mastery of details, alam mo yung pasikot-sikot sa negosyo mo or sa negosyo natin. Alam mo kung paano magturo kasi alam mo kung paano gawin. Tama ba? Ganon ka dapat. Isa sa kailangan mong i-master sa detalye ng pagiging leader mo, yung pagpapa meeting. Kailangan at least may meeting ka once or twice a week sa grupo mo. Importante po yan. At kailangan din meron kang tinatawag na mga capable lieutenants o mga maaasahang mga leaders mo. Down the line, so, na na nai-improve mo na rin sila. Na gumaling, na makakatuwang mo. Okay? Na sa pagpapalaki ng organization mo, nandyan sila. Okay po? Kaya nga may mga girian. Dapat uh, synchronize kayo. Okay po? Yan. Next, willingness to assume full responsibility. Isa sa mga sukatan ng maturity ng isang tao o ng isang leader ang tinatawag na accepting full responsibility. As a leader, kapag ikaw may downline na, kung ano man ang nangyayari sa ilalim ng leaders mo, handle mo yan. Okay po? Importanting ikaw involved dyan. Hindi ka pwede magtuturo. Tama ba? Halimbawa, uh, may nagkamali sa ilalim mo. Ikaw yung tu ay eh, siya kasi apply yung leader ko kasi upline. talaga, hindi talaga siya maasahan. Hindi pwede since downline mo yan, dapat ikaw ang magha-handle ng responsibility na yan. Tama ba? Ano ba yung mga responsibility? Example, kapag may mga supply sa grupo mo, ikaw yung frontline. Kapag may magagandang nagagawa ang grupo mo, ikaw yung backline. Tama ba? Hayaan mo yung mga leaders mong maging bida kapag maganda ang nangyayari sa grupo mo. Pero pagdating sa mga trouble, pagdating sa mga problems, pagdating sa mga challenges and obstacles, dapat ikaw yung front line. Ikaw dapat ang nag-a-accept ng full responsibility sa pag ng mga problemang yan. Malinaw po ba yun? Ganon ka dapat as a leader. Willingness to assume full responsibility. And napaka-importante din po sa lahat ng full-timers and marketers, kailangan dumating ang time na ikaw mismo na handle mo yung self-responsibility mo. Ano ba yung mga self-responsibility? Lahat ng pinakikinabangan mo, dapat ikaw din ang nagbabayad niyan. Kailangan ma-experience mo yan. Hindi lalaki ang grupo mo or makakapag-train ng iba pang mga full-timers kung paano, nila mag, paano sila mag-accept din ng full responsibility sa buhay nila kung ikaw mismo hindi mo pa siya nagagawa. Tama po ba? Alam ko may mga marketers pa dito na hanggang ngayon, syempre, supported supported kayo pagdating sa financially. Okay lang po yan, nauunawaan ko. Kasi yan yung stepping stone mo. Pero wag na wag kang papayag na umabot ang six months o kaya lumampas ang lumampas ang 6 months na hindi ka mag-accept full responsibility sa sarili mo kasi matatagal lang ka talagang yumaman. May ba? Mahihirapan ka. Matatagal lang ka. Wala akong nakitang yumaman sa isi na sinusuportahan lang ng ibang tao. Siya mismo ang nag-handle ng sarili niyang mga responsibilidad. Kaya nagagawa niyang turuan yung mga leaders niya mag-accept din ng responsibility nila. Malinaw po ba yun? Sign po yan ng maturity. Okay? Next. Cooperation. Okay. So napaka-importante as a leader number one ka sa pakikipag-cooperate sa lahat ng aspeto na kinabibilangan mo sa network marketing career mo. It's either sa hub, it's either sa meeting, it's either sa event, activities, Zoom meeting, season, kailangan number one kang nakikipag-cooperate kung gusto mong makapag-create ng grupo na nakikipag-cooperate din sa'yo. Okay po ba Napaka-importante po. Cooperation is the name of the game pagdating sa pagpapalaki ng grupo. Wala akong nakitang grupo na lumaki na watak-watak sila. Na may kanya-kanyang buhay, walang pakialamanan, hindi ka makakapagpalaki kasi sabi ko nga, reflection ka ng grupo mo. Kung ano ang attitude at naging habit mo, gagayahin ka lang din ng mga leaders mo. Okay po ba yun? So, dapat makipag-cooperate ka. Baka marami dito mga nagre-reklamo. Apply, yung leader ko din nakikipag sa akin. Eh, baka kasi yan din yung gawain mo noon. O baka yan pa rin yung ginagawa mo ngayon. Tama ba? So, nangyayari din sa'yo. Tama? So, pag may mga sistema, may mga innovation, may mga bagong, uh, tawag dyan, diskarte ang grupo na kailangan ng cooperation ng bawat isa, dapat number one ka. Hindi pwedeng pukpukin ka pa ba Hindi pwedeng pinakikiusapan ka pa, uy, makipag-cooperate naman kayo. Ang attitude po is hindi dapat sinisermon o hindi dapat uh, isinusumbat sa tao. Kailangan ikaw mismo nag initiate ba? Ikaw mismo ginagawa mo yung part mo kasi gusto mo makapag-create ng mga leaders Nagagayahin ka. So isa sa mga attitude mo dapat yung pakikipag-cooperate always sa grupo mo. Okay ba yun? Okay, next take initiative. Ayan. The ability to solve problems and take action by thinking of the solution rather than being told or ordered what to do. So malinaw na malinaw, ikaw ba ang kadalasang source ng solution ng kahit na anong problema ng iyong organization o ikaw yung pinagsisimula ng problema? <laughs> Tama? Kailangan ikaw, kung may napapansin kang pwedeng i-improve, dapat ikaw mismo gumagawa ka na ng action para sa grupo mo. Okay ba yun? Napaka-importante po yan. And as a leader, lilinawin ko po, dapat hindi ka yung deremote na kailangan pang pindutin ang power para gumalaw. Dapat hindi ikaw yung tipo ng leader na ipa-follow up pa sa inbox. Uy, nakapasok ka na ba sa Zoom? May link na ah. Hindi pwede yon Dapat pag may link, pasok ka agad. Lalo pag alam mong nandun yung mga leaders mo. Nandun yung mga leaders mo nakikipag-cooperate. Ikaw wala. Mali yun. Tama ba? At sa mga full timers naman, may mga bills, tama ba? May mga bayarin tayo. Tama? At alam nyo kung kailan 'yun. Dapat ikaw yung tipo ng leader na advance na, hindi yung kino-follow up ka pa o bayaran na. Tapos ang tanong mo, bayaran na ba? Ang bilis ng oras. Hello, ka nabubuhay? Tama ba? Alam mo naman na monthly meron. Huwag mo nang antayin na ka pa. Importante may initiative ka o pasintabi sa mga may utang. 'di ba? Nag-initiate ka na humiram. Ikaw yung lumapit at nang istorbo. Gusto mo ikaw rin lalapitan pag ikaw na sisingilin? Mag-initiative ka naman. Tama ba? Kasi yung yung binigay sa yung blessing na matulungan ka pagdating sa financial. Tama ba? Nag-effort yung tao. Ngayon ikaw naman ang inaantay doon sa promise. Hindi mo ginawa. Make sure naman bigay ka. Bigay mo yung yung uh, yung rights nung tao na pinanghiraman mo. Kung hindi mo mabigay lahat, bigyan mo ng konti o kay paliwanagan mo. Hindi yung nakikiramdam lang yung uh, pinaghiraman mo. Gubahid pa ba yun o hindi? <laughs> Tama ba? Kailangan may initiative ka. Okay ba yun? Sa loob ng hub, importante na may napakataas dapat ng initiative mo pag ikaw may mga kasama. Pag sinabing initiative, hindi ikaw yung palareklamo. Hindi ikaw yung laging parang may gustong patamaan. Pwede mo naman gawin na lang. Initiative mo yun as a leader. Training ground mo ang hub. Okay, ulitin ko po. Ang hub ay training ground mo sa pag-handle mo ng sarili mong emosyon at pagdating ng sarili mong grupo na magkakaroon ka rin ng hub. Kung ano yung nagawa mo sa loob ng hub at naging habit mo, yan lang din yung ipapamana mo sa hub na i-create ng grupo mo. Tama ba? At kung mataas ka sa initiative, so alam na alam ko, magiging problem solver ka ng grupo mo. Tama ba? Ganon siya kasimple. At hindi rin ako magtataka kapag yung mga leaders mo down the lines may mga initiative din. Tama ba? Hindi sila mga pokpok. Ay, hindi sila mga pokpukin pala. Asensya na, sorry, sorry. Okay? Yung di remote or di, di, di ikot pa. Tama? wag ganon. Okay po ba yan? May natutunan. So, yan ang mga dapat mong tandaan kapag ikaw ay gustong maging dependable, effective na leader. Ulitin ko po, hindi mo ito mape-perfect. Kailangan mo lang masterin kailangan mo lang i-internalize para if ever nagkakamali ka man, nare-realize mo kaagad yung mga mali mo. Tama ba? Hindi lumalala. Tama? Okay po? So may natutunan? Okay, paki-sabi uh, paki-message diyan. Puso-puso muna. Message ka muna, ready na ako, and excited pa more. Okay. Yes. Okay, next topic. Ah, ito. <clears throat> Pasensya na kung medyo magiging harsh tayo dito. Kasi isa to sa mga paborito kong topic, yung causes of failure in leadership. Bakit? Kasi karamihan dito, or baka nga lahat dito sa topic na to, nagawa ko. <laughs> And hopefully ikaw nagagawa mo rin para matuto ka. Opo. Uh, isa sa mga tinanong ko dati sa mga top earners ng UEI is about causes of failure in leadership. Apps, mga upline, yung mga top earners, sabi ko. Sa topic ng causes of failure in leadership, alin dun yung mga sumablay po kayo kahit tinatapik na. Kasi yumaman pa rin sila, tama ba? So hindi ako naniniwala na hindi nila pinagdaanan yun. So curious ako. So karamihan pala sa kanila, sumablay din. Kaya pala ako marami din sablay tungkol dito. So gusto ko rin ikaw, sana sumasablay ka rin dito. <laughs> okay? Bakit? Kasi nga, sa failure, Diyan ka natututo. 99% of success, you learn from failure. Tama ba? Alam niyo po ba yun? Ganun po talaga yun. So, kailangan maramdaman mo kung may mga pagkakamali at sablay ka sa topic na to. Okay pa ba, ba yun? So, pakisulat dyan sa chat box. Ready na ako. Yan. Ready na ako. Ready. Ready ka na ba? Masaktan. Ready ka na bang uh, mas mag-improve or mas mag-upgrade? Kasi alam mo mababago mo yung sarili mo. Tama ba? Ang goal natin dito is mabago mo yung sarili mo para sa mga leaders mo. Okay, ma-align mo yung sarili at yung sariling attitude at character mo para sa lumalaki mong grupo. Yan ang reason ng leadership training na to. Okay? Number one, inability to organize details. Okay, inability to organize details. As an upline, dapat malino na malino sa iyo na ikaw ang number one na in charge sa grupo mo. Hindi yung upline mo. Ikaw at ikaw talaga isa sa mga problema ng mga leaders ngayon, yung hindi nila ma-handle ang grupo nila kasi hindi sila nag-take charge. Tama? O kaya, nag-take charge sila nang hindi malinaw sa kanila ang mga dapat gawin. Tama? Napaka-importante na malinaw sa iyo ang pag-o-organize ng grupo mo. Kasi pag lumaki ang grupo mo, darating yung kailangan may mga events, kailangan may mga activities ka pa, meetings, at kung ano-ano pang mga activities para sure na makip mo ang grupo mo. Kailangan malinaw sa iyo 'yan. Tama? Dalawa sa pinakakailangan mong ma-improve o kailangan mong ma-adapt ma bilang isang effective na leader, yung tinatawag nating uh, organizing skills. Okay? Dapat meron kang organizing skills. Dapat magaling kang mag-organize. Katulad nito nasa picture, tingnan mo. Dalawang leader ang nasa picture, yung lalaki at babae. Yung isang leader, nakatingin lang siya sa big picture. Nai-imagine niya kung saan papunta ang grupo niya. Pero walang malinaw na plano. Hindi detalyado. Tama? Kadalasan ito yung mga leader na nagpapa-event nang wala man lang practice, walang rehearsal, wala man lang pinag-usapan kung ano ang gagawin. Tama ba? Hindi niya ini-involve ang grupo niya. Siya lang lagi ang nasusunod. Siya lang lagi ang nakakaalam. Hindi lalaki ang grupo mo kung ikaw at ikaw lang ang nakakaalam. Tama Kailangan alam mo kung paano ang pag-organize, kung saan ini-involve mo ang mga leaders mo. Ang tawag po dun sa second character or second skills na dapat meron ka as a leader, yung ability to delegate effectively. Kailangan marunong ka mag-delegate ng mga tasks sa mga leaders mo. Katulad nitong babae, detail-oriented siya. Pag sinabing detail-oriented, lahat na mangyayari sa grupo, well-informed ang mga leaders niya. Kukuha siya ng mga capable lieutenants down the lines niya na makakatuwang niya sa pagpapatakbo ng grupo na yan. Example, sa UEI, sobrang dami na mga leaders sa UEI na may director's club, tama? may mga task silang mga in-charge kaya naman ang ganda at ang smooth ng UEI. Sino ditong nangangarap na may grupong smooth lang din ang galaw? Yan, task kamay. Ikaw ba yon? So napaka-importante alam mo kung paano mag-organize at alam mo rin mag-delegate. At kapag ikaw nag-delegate, siguraduhin mong capable yung tao sa paglalagyan mo ng task. Hindi ka pwedeng lagay ng lagay ng task na alam mo yung leader na yun, hindi naman pala kaya. Example, si Coach Marie Chris. Tama, si coach Mary Chris, magaling sumayaw, nilagay ko sa pagkanta. Sabi ko, coach, ikaw yung kakanta, ikaw yung opening prayer kakanta sa event natin. Eh hindi nga siya marunong kumanta. Tama ba? So yari na. 'Di ba? Kailangan kilala mo ang mga leaders mo at makukuha mong makilala ang leaders mo pag ikaw mismo kilala mo sarili mo. Tama ba? Kailangan magiling kang kilalanin ang sarili mo. Ano ba ang kahinaan mo, ano yung lakas mo? Tama ba? At the same time, sa mga leaders mo, kailangan isa kang talent managers. Tama? Dapat magaling kang mag-usisa. Saan ba ito pwede? Saan ba ito pwede? Saan ba to pwede? At magagawa mo lang yan pag meron kang sapat na time na nakikibanding o mas nakikilala mo yung leaders mo. Okay po ba yan? Malinaw? So dapat as a leader, hindi ka yung tipo na walang kamalay-malay ko anong gagawin niya. i apply ka na, leader ka na, ano bang gagawin ko as an upline? Kailangan malinaw sa'yo. Okay po. Next. Unwillingness to render humble service. Isa sa mga problema ng mga leaders ngayon, yung masyadong gigil sa kitaan, masyadong gigil sa self-fame, tama? To the point. Okay? To the point, kadalasan wala nang pakialam sa grupo. Masyado na lang nakakonek sa sarili niyang ego. Kapag binigyan mo ng task, sila pa yung number one na tanggi ng tanggi. Samantalang noon, sunod ng sunod. Example, si Coach Beth. Binigyan ko siya ng task. Sabi ko, Coach Beth, okay lang ba? Ikaw yung maging professor ng ating training sa team. Sabi ni Coach Beth, mentor naman. Wala na akong pay in this month. May task pa. Paano kung makakahataw niya mentor kung may task? So anong ginawa sa akin ni Coach Beth? May reject niya ako. Nag-refuse siya. So sabi ko, sige Coach Bet, pasensya na po sa Storbo. Si Mentor Harold na lang. Mentor Harold, okay lang ba? Ikaw yung maging module 1 professor ng team natin para at least maging uh, smooth ang, ang grupo natin. Hindi naman lahat sa akin. At least ma, ma, ma-maximize natin at gumaling ka rin. Matutunan mo. Tama ba? Sabi ni Mentor Harold, I sure mentor. No problem. Hindi mo naman ibibigay yan sa akin task na yun, mentor kung alam mong hindi ko kaya, di ba mentor? So sige mentor, binigay mo sa akin yung task na yan, gagawin ko yung best ko. Tama? Uh, kahit wala akong downline dyan mentor, sige lang, alam pong may purpose tong binigay mo sa akin task. Ngayon, tanong, sa dalawa, sino kaya ang matututo sa sistema na ginagawa ng grupo natin? Si Coach Beth na, na nag sa akin o sa mentor Harold na alam niya na ngayon ah, ganito pala ang pag-professor sa module 1. Ay, ganito pala ang mga estudyante dito. Sa tingin nyo, pag, pag ang grupo ni Coach Bet at ni Mentor Harold, sino kaya ang makaka magkakaroon din ng magandang sistema? Si Coach Bet o si Mentor Harold? Wish ko lang na lumaki pa ang grupo ni Coach Bet kung ganun ang attitude niya. Pero sure ako, lalaki ang grupo ni Mentor Harold. Bakit? Kasi natutunan niya lahat ng diskarte tungkol sa module training. Naya-apply niya sa sarili niyang grupo. Tama ba? kailangan ikaw yung tipo ng leader na kapag binigyan ng task, hindi mo tinitingnan yung negative impact sa iyo. Tama? Kasi oh, hindi ka bibigyan ng apply mo ng task na alam niyang hindi mo kaya or walang purpose na matututo ka. Meron at meron 'yan. Tama po? Kailangan mong tanggapin 'yan para sa iyo. Okay po? Sabi nga dito, how willing are you to respond to calls for service? Are you willing? Ang secret word po dito, yung willingness. Marami kasing tumatanggap ng task labas sa ilong. Tama ba? Napilitan na lang. Yes, apply daw kasi. Actually, ayoko naman talaga nito. No choice lang ako kasi. Dapat, yes, apply. Sa tingin mo, ibibless ka. Sa tingin mo, ibibigay mo yung best mo. Sa tingin mo, magiging... Uh, ibibigay mo yung whole heart mo sa task na binigay sa sa'yo kung napipilitan ka lang. Sa tingin mo, nagbabato ka ng magandang energy sa universe, pabalik sa'yo, kapag alam niya na ikaw nag-serve, pero hindi by heart, pilitan lang, wala pong ganun. Kailangan no, willingness. Pag sinabing willingness, kailangan with happiness, ginagawa mo yung part na binigay sa yung task. Tama po ba? Kilala niyo po ba si Doc Art? Ito yung kukwento ko sa inyo. Sabi ni Doc Art sa akin, kung bakit lumaki ang grupo ko, kasi karamihan sa mga leaders ko sinalpak ko sa service ng UEI. Kasi gusto kong matutunan nila kung paano mag-assemble ng grupo, paano ang activities para matuto sila, mapabilis ang leverage ko at ako mismo matuto din sa mga matututunan nila. Samantalang ang iba, naku, huwag kang magpa-task, huwag kang mag-ano na ng task dyan kasi naku, mababagal yung hataw mo, hindi ka na makapag-production. Ang totoo, lalo kang nawawala pag hindi mo natututunan yung mga tasks, na doon ka mag improve o doon mo makipicture out na kapag ikaw may grupo na, yun din yung gagawin mo. So, kailangan willing ka. So, okay lang ba? Palakpakan natin yung mga nagsiserve ng by heart sa grupo natin, sa grupo ng UEI. Tama? Alam ko, nandyan yung ating UEIS. Si, ayong nagbabantay dito sa atin, walang bayad dyan, pero nandyan. Yung mga nagtitraining sa BMS, mga walang bayad po yun. Nagbabayad din sila ng ticket nila pero binibigay nila yung best nila para ma-inspire, ma-motivate tayo. And siyempre, hindi pwedeng mawala yung pagpapasalamat natin sa buong Head Alliances ng White Tigers, 'yan. And sa Directors Club ng White Tigers at sa mga taong nasa likod ng tagumpay ng White Tigers, hindi man kayo Head Alliance, hindi man kayo Directors Club, pero alam kong nagbibigay kayo ng effort na matulungan yung katabi mo, yung leaders ng iba para ma-motivate at ma-inspire forever grateful po kami sa inyo sa service na ginagawa ninyo. Hindi man kayo na-appreciate isa-isa, pero ako po mismo nagpapasalamat kasi alam ko by heart nyo siya ginagawa. So thank you so much po. Well, dapat willing kang mag-serve. Alam nyo ba na ang salitang servant ay galing sa salitang grego na servo, na sa ibig sabihin ay hero. So ang mga totoong nagsiserve, yan ang mga totoong bayani. ba? sa so, tingnan mo yung katabi mo. Mukha bang bayani yan? Bayani, hindi bayani at bayani. Ha? Sabi mo, opo, kamukha ni bayani at bayani itong katabi ko. Hindi po yung bayani. Talagang nandyan siya para tulungan kang magtagumpay din. Yan. Yan ang totoong servant. Okay po? Sabi nga ni Jesus Christ, if you want to become great and successful in life, find enough people to serve. Ah, diba? English na English yon gusto mong maging matagumpay at successful hindi naman kailangan lahat maghanap ka lang ng mga taong pagsisilbihan okay with the right opportunity na meron tayo sa empowered consumerism pwede tayong mag-serve sa marami at the same time yayaman ka okay mayon palakpakan mo sarili mo okay yan next expectation of pay for what they know instead of pay for what they do with that which they know. Okay po? So sabi nitong bata, dapat malino to sa inyo, nakasalubong pangkila ah. You don't get paid for what you know. You get paid for what you do. Maraming mga leaders ngayon, ganito ang script, kumahataw naman ako upline. Kung totoong humahataw ka, dapat may results ka. Hindi ka pwedeng isalba ng excuses mo. Bakit? Nasa network marketing ka hindi ka kikita kung walang sales na nangyayari under your organization. Huwag kang magtataka kung bakit walang laman ang DTC mo, bakit walang laman ang ATM card mo, it's because wala namang nabenta. Tama ba? Huwag kang mag magaan. mag-aana, ang hirap, bakit hindi pa ako yumayaman ngayon? Walang sales na nangyayari. Kailangan may, mag, may mabentang products, may mabentang package, under your organization kung gusto mo talagang kumita. Tama ba? Hindi porket alam mo na lahat ng mga training program ng EC, ng UEI, ng leadership training at ng White Tiger System is ibig sabihin niya, yaman ka na. You need to apply. Kailangan mo mag-application. Tama ba? At ang application at performance mererepresent po yan ng numbers. Kaya meron tayong monitoring kailangan malaman kung totoo humahataw ka. May nakausap ka ba? May na-OPP ka? Na-reserve ka? Na-close deal ka? Kasi dyan magsisimula ang sales under your team. Pag lahat dyan, single digit or worse, zero, huwag kang magtataka. Bakit hindi ka kumikita? Kahit magaling ka pang magbagsak ng neko, magaling ka pang magpatama sa asap, magaling ka pang mag-discuss ng top five and can do, bottom line, yung mga bagay na yan, yun yung mag-motivate sa'yo o yan yung magiging backbone para tuloy-tuloy ka. Pero kailangan ring mayroong production. Okay po? Pakisabi nga po, production. Okay? Ang production nang gagaling yan sa action. Okay po ba yun? And action create results. Tama na ang pag-iisip na porkit marunong ka na sa training at alam mo na ang training is magaling ka na. Kung totoong magaling ka, dapat resultado ka. Okay po ba yun? Hindi pwedeng alam mo lang. Dapat ginagawa mo. Okay po? Ayan. So next, natutunan. Fear of competition. Maraming mga networkers ngayon, kahit nasa loob na ng hub, cross lines man yan or uplines, parang feeling nila, sprint ang labanan sa networking. Naguunahan. Hindi po tayo naguunahan dito. Networking is a marathon. Pag sinabing maraton, lahat makakarating sa finish line. Huwag ka lang titigil tumakbo. Huwag ka lang titigil umalis sa race track. Tama ba? So hindi mo kailangan kakompetensyahin yung katabi mo. Na kapag may nakita kang diskarte, hindi mo share Tama ba? Hindi ko nga isishare to. Sa limbawa, kuha tayo example. Halimbawa, si Mentor Alain. Yan. Si Mentor Alain, may nadiscover siya. si ang dami niyang nare-recruit. Nagtatanong ngayon si Mentor Carlos Benlayo Jr. Mentor, ang dami mo nakakausap ah. Saan ka kumukuha? Sabi ni Mentor Alain, ay pag ko to sa kanya, baka may kaagaw na ako sa market ko. Ay ano lang, add-add ka lang sa Facebook. Ganun pa rin naman ginagawa ko. Wow, power. Tama ba? Nagsinungaling ka na. Tama ba? Nanloko ka pa. Tama ba? Sa tingin mo, ibibless eh, ka. Mas mahihirapan ka. Taba, kasi malalaman at malalaman ni Mentor Carlos, ang pinagagawa mo ay kalamansi. Wala, tas hindi mo lang shinner sa akin. Malalaman pa kung kailan na booking ka na. Ano yung ginagawa ko? Ay, kalamansi ito. Hindi ko ba ba ito nasabi sa'yo? Hindi. O, oh, di ba? Hugas kamay ka na ngayon. Tama ba? Huwag ganun. Kung totoong mahal mo ang katabi mo, kung totoong importante makita mo rin siya maging successful, dapat willing kang magbigay ng advice, o kahit na anumang tulong na makapagpapalaki din ng network niya. Tama ba? Katulad doon nasa picture, tingnan mo, naka-online pa, nagtatakbuhan. Tama ba? Competition is the enemy of cooperation. Kapag sa loob ng hub, sa loob ng organization, may competition na nangyayari, kadalasan walang cooperation na nangyayari. Kasi nag-aaway-aaway ang lahat. Tama ba? So napaka-importante na dapat uh, ikaw as an upline hindi mo dapat compete yung leader mo sa ilalim. Example, bigay tayo example ulit, no? Para at least magising kayo. Ayan, si Mentor June David, downline niya si Coach Yonilin Avila. O kaway-kaway mo na mga example natin. Si Mentor June David, downline niya si Coach Yonilin. Kaya lang si Mentor June David, nauna ng six months kay Coach Yonilin. Tama? Ngayon si Coach Yonilin, dahil maganda at talagang masipag, nakapagpapayin ng marami. E strong side na siya ngayon ni June David na ngayon, na hit ngayon ni Coach Yonilin yung 5 star sa UEI. Si Mentor Jun David, wala pang 1 star. So naunahan si Upline. Pwede ba bang mangyari yon Maunahan si Upline? Oo naman. Networking is a great equalizer. Hindi po ito una-unahan. Pasipagan po ito. Ngayon, nakita ngayon ni Mentor Jun David na si Yonilin naging awardee sa UEI. Ngayon, sabi ni Mentor Jun David, hindi naman yan hindi naman niya magiging five star kung hindi dahil sa akin. Wow, power. bang level. Tama ba? Ikaw yung pabida. Gusto mo, ikaw yung dapat ano. Ikaw dapat yung pasasalamatan. Tama ba? Ganun ka ba? Ikaw ba yung nagagalit kapag nakikita mo yung downlines mo nagkakaroon ng mga awards? Example, sa White Tigers, yung, yung downline mo pasok sa Tinas Top Earner, ikaw hindi. Hindi ka na pati sumali sa Zoom. Kasi wala ka naman awards. Ganon ka ba? Ganon ka bang apply? Hindi ka marunong maging masaya. Pag ikaw ba may anak na nagkaroon ng award sa stage, ikaw ba'y nagmamaktol na nanay? Ay, ano ba yon Yung, yung anak ko ang awardee, ako naman ang sumasagot sa assignment. Ibang level. Tama ba? So dapat maging masaya ka. Tama ba? Kasi yung downline mo, kung hindi dahil sa'yo, wala din naman yan. Dapat ikaw yung number one na nag-shake hands dyan. Ikaw yung number one na nag-congratulate. And best, ikaw dapat yung nagpo-post ng na mga pictures nila sa timeline mo at very proud ka na ito yung mga leaders ko na awardees. Kahit hindi ka pa-awardee. Tama ba? Kasi nagpapaka-appline ka at nagpapaka ka sa kanila. Okay po ba yun? Okay? May natutunan? Okay, next. Ayan, lack of imagination. Unlocking creativity. Ayan. As a leader gusto ko kayong maging ano, mas gusto ko maging mature kayo pagdating sa pagpapakalider. Meron tayong topic kanina sa attributes about dominating thoughts. Tama ba? Na dapat ang iniisip mo more on positive, more on sa kahihinat na, na magandang buhay ng grupo mo at ng sarili mo. Tama ba? Pero gusto kong balansehin natin yan. As a leader, kailangan prepared ka pa rin sa mga worst possible scenario okay? na pwedeng daanan ng grupo mo. Kailangan ready ka. Bakit? Kasi never ever nangyari na may lumaking grupo na hindi sinukat ng pagkakataon pagdating sa challenges and kung ano pa mga obstacles na susubukin ang tatag ng grupong 'yan. Impossible po 'yan. Walang grupong lumaki, okay? Na hindi sinubukan. At bilang isang upline, kailangan prepared ka sa mga solution na pwedeng daanan ng problema ng grupo mo. Kaya lagi kong ina-advise sa mga leaders kapag may nakikita kayo na mga top earners, mga mga top 20 or makikita mo mga awardee na sa UEI lalo yung mga Hall of Famers, itanong nyo lagi to sa kanila pag nakikita mo upline, ano ang pinakamahirap na dinaanan mo nung nagne-network ka? Kasi kung anong sagot doon, yun yung paghahandaan mo. Bakit? 'di ba lumaki grupo niya kaya nga siya top earner malamang dadaanan mo rin yon or kamuka ng pinagdaanan niya at least prepared ka na kailangan advance ka mag-isip na i mo na dapat yan. okay po ba yon mali na po ba yan and then syempre as a leader dapat may mga pagkakataon din na nag-i-innovate ka ng mga bagay-bagay para sa grupo mo. Lalo na kung napapanahon or depende sa sitwasyon. Example, ang ating pandemic napaka-importante na may mga strategy ka na pwedeng ibigay sa grupo mo para magkaroon ng sapat na keeping, sapat na productivity, okay? Para at least tuloy-tuloy pa rin ang consistency ng paglaki ng grupo mo. Huwag na huwag kang papag maging old school. Maraming mga hindi nag-adapt ng na mga digital era na nahihirapan na ngayon. Nagsimula ang pandemic, nalagas lahat ng offline. Ibig sabihin ng offline, yung nagre-recruit ng tao-tao. Samantalang ang UEI, nakasabay tayo sa online. Bakit? Onliner na tayo. Wala pang pandemic. Kaya pasalamatan natin si Appline Sunny Boy kasi na-share sa atin to. Ngayon, ina-adapt din natin ulit. Meron tayong mga Zoom meetings, may mga activities tayo sa online. So napaka-importante kapag may naiisip kayong suggestion, i-suggest nyo. Kasi malay mo, part yan ng imagination mo na magpapaganda pa sa grupo, okay? sa organization mo at ikagaganda pa ng resulta ng mga leaders mo down the lines. Okay po ba yun? So wag mong aharangin din ang mga imagination ng leaders mo. Baka may mga leaders ka nag-a-advise. Apply, bakit hindi natin subukan itong ganito? Ikaw naman, hindi mo, pa nata hindi mo pa pinakikinggan ng buo yung sinasabi ng leaders mo. Lagi mo kaagad sinasabi, ay wag natin i-adapt yan, hindi natin sistema yan, saka baka pangit yan, baka masira lang grupo natin. I-entertain mo muna. Pag-usapan yung mabuti. Alamin yung mabuti kung pwedeng i-adapt o hindi. Okay po ba yon? Kasi malay mo, malaman yun malay mo, yun na pala yung pagputok ng grupo mo. Yun na lang pala yung sikreto. Bakit? Kasi si Upline Sunnyboy po, dapat negative yung ibang mga Upline sa online marketing. Kasi wala raw personal touch. Pero tinuloy pa rin ang Upline Sunnyboy. Boy. Tinuloy pa rin ang mga kasamahan niya na pag-aralan ng online marketing. Kasi sabi nila, ito yung next wave. Tama. Ngayon, pinakikinabangan ng almost lahat ng mga onliner sa Empowered Consumerism, hindi pwedeng hindi nila kilala si Upline Sunny Boy Aldas kasi yan yung original online king ng empowered consumerism at ng AIM Global. Karamihan, kinopya na lang yung sistema. So dapat proud ka. Okay po ba yan? So dapat matindi ang imagination mo. Sino bang mas magaling mag-imagine? Lalaki o babae? Sino mas magaling mag-imagine dito? Yung lalaki o babae? Sabi nung isa. Yung katabi ko po. Ah, sino ba yung katabi mo diyan? Matingin? Ha? Yeah? Ha? Huh? Ha? Huh? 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 So syempre depende sa ini-imagine, ha? Huh? 'Di ba? So napaka-importante na matindi ka mag-imagine. Ang mga babae at lalaki na networker kailangan matindi mag-imagine lalo sa ikagaganda at ikalalaki ng grupo niya. Okay po? Okay po ba 'yan? Ulitin ko po ah, ikagaganda at ikalalaki ng grupo niya. Hindi yung nag-iimagine ka sa ikapapangit at gawawasak ng grupo niya. Huwag ganon. Okay po? Next. Selfishness. Ito naman ang mga leaders, okay? Na napakahilig uh, manguha ng mga recognition na dapat binabato na nila sa leaders nila. Ito po uh, personal na message ko sa lahat. Simula ngayon, lahat ng achievements mo na makukuha, ibato mo lahat sa mga leaders mo. Dapat number one sa script na isusulat mo ay may message mo or babanggitin mo kung nasa stage ka ay words of gratitude para sa mga leaders mo kung bakit ka may awards. Sa network marketing, lahat ng awards, lahat ng rewards, hindi mo yan makukuha kung hindi ka tinulak ng nasa ilalim. Tama o tama? Hindi ito employment na kapag sinipagan mo, best employee ka na. Hindi po ito ganun. Network marketing ang rewards, achievements, at kung ano-ano pang mga makukuha mo okay na recognition sa ganitong klasing career hindi yan magiging posible kung wala ang mga leaders mo down the lines at ang problema sa karamihan ngayon masyadong ganid sa spotlight masyadong ganid sa atensyon gusto laging pabida effect dahil siya yung naging global ambassador siya lang lagi ang nagdadrama. Doon ko ito makukuha ko, hindi ako nagdrama pa. Ah, ng sinulat. Puro kwento niya lang. Wala malang pinagpasalamat. Ako po, suggestion ko, pasalamatan mo muna lahat ng mga leaders, core leaders mo, kung bakit ka nagkaroon ng awards. Kung nababasa nyo tong selfishness na to, I'm number one. Para sa akin, basahin mo siya, I'm no one. Kasi wala ako kung wala yung mga leaders ko. Tama ba? Ito yung mga tipo ng leader na kapag nasa stage, gusto, uh, gusto nila lagi silang, ano, uh, tawag dyan? na uh, nire-recognize. Gusto na sila yung mga pa-effect, effect, effect. pabida-bida ba? Tama ba? So hindi ko naman sinasabi na huwag ka na magpa-recognize kasi kailangan ko pa rin magpa-recognize for inspiration sa mga leaders mo. Ang point ko, pag na-recognize ka na, syempre na-recognize ka na nga ng UEI o ng team, tama? It's time na ikaw naman magre-recognize sa mga leaders mo. Okay po ba yan? Importanting, importante na lahat yan. Ibabato mo sa kanila. Ito pong awards na to ay hindi sa akin, ako lang po ang binigyan ng magandang privilege na tanggapin to pero para talaga to sa grupo ko. Gusto ko po sana i out ang mga core leaders ko na si ganito, si ganito, si ganito. Kung wala po sila, hindi po to posible. At abangan nyo na rin po ang pag-akyat nila sa stage kasi sila naman ang sigurado kong next. Imaginin mo, ina-appreciate ka ng upline mo. Anong mararamdaman mo? Nakamention yung pangalan mo sa timeline niya. O kaya nasa stage siya, nasa Zoom siya, nag-share siya sa Philippine Arena pangalan mo binanggit niya. Example, si mentor ano tayo dito na example para lahat pwede. Ayan, si mentor Eddie Lopez minention ni mentor Jonathan Lanak kasi downline niya, di ba? Grabe, global ambassador na si mentor Jonathan at isa sa mga powerful leaders niya si mentor Eddie. Sabi niya, gusto ko pong pasalamatan lahat ng mga leaders ko down the lines kasi sila talaga ang may achievement ng global ambassador na to. Especially, ang isa sa mga powerful leader ko po na si Mentor Eddie Lopez. Ikaw na po ang next. Naniniwala akong ikaw po talaga ang next. Anong mararamdaman ni Mentor Eddie na nanonood lang sa speech ni Mentor Jonathan Lana? Magiging masaya ba siya? Magiging excited ba siya? Iki-claim niya ba yung powerful words na binigay ng upline niya? Oo naman. At yan ang gusto kong maging habit nyo kapag kayo naman ang nasa spotlight na yan. Ikaw yung pinututukan ng spotlight. Pero ang binibigyan mo ng shine, ang binibigyan mo ng liwanag, yung mga leaders mo down the line. Okay po ba yun? Malina maliwanag ba tayo dyan? Okay, alright. Next. Intemperance. Okay? Intemperate. Ang ibig sabihin sa mga, ang ibig sabihin sa Tagalog nito, ito yung mga, ito yung attitude na mahilig kang mag-attach sa mga bagay-bagay. Ayan. Okay? Mahilig kang mag-indulge sa mga bagay-bagay. Pag hindi mo nakuha, parang nag, nagmamaktol ka. Masyado kang ano, masyado kang uh, nakakonek sa mga bagay-bagay. Bigyan mo ng example, intemperance, pagtulog. Ayan. Ito mahili yung mga sobra-sobra. Pag ikaw sobra sa tulog, productive ka kaya? Tama, no? Balik ta rin natin. Pag ikaw naman sobra sa tulog, ah, pag ikaw naman kulang sa tulog, productive ka kaya? Siyempre parehas hindi. Tama? Naiintindihan ko yung mga nagsasacrifice dito na kadalasan 4 hours, 3 hours lang ang tulog kasi ginagawa talaga nilang todo-todo ang hataw. Totoo po yan. Pero the moment humingi ng time ang katawan mo ng pahinga, pagbigyan mo. Okay po ba yun? Kasi alam ng katawan mo kung kailan ka dapat magpahinga. Pero kapag alam naman ng katawan mo nagising kana, ka na, huwag ka nang magtulog-tulugan kasi hindi na po yan maganda. Katamaran na po yan. Okay po ba yun? And as a leader, napaka-importante dapat moderate ka sa mga galawan mo. Okay? Especially pagdating sa katawan. Huwag na huwag mong titipirin ang sarili mo pagdating sa pagkain. Tama ba? Huwag na huwag nyo pong gagawin yan. Kasi bottom line, bibili ka pa rin ng gamot pag nagkasakit ka. Same lang din. Kinain mo na lang sana. Tama ba? And may mga uplines din dito na medyo sobrang pasikat na. Okay? Ano ba yung sobrang pasikat? Pag may inuman, ang tindi makapaglasing. Akala mo walang bukas. Tama ba? Especially kung may mga leaders ka, may mga cross lines ka, at nakalive ka pa, tama ba? Ipakita mo yung pagiging professional upline mo. Okay ba yon? Hindi yung ang, ang, ang ano mo pa, ang moto mo pa, upline. susuko, hindi susuko, ay power. Bababa ang respeto sa'yo ng mga leaders mo pag ganyan ka. Tama po ba? Napaka-importante po ito. Okay? At napaka-importante din na kapag ikaw, okay, uh, manlilibre sa mga leaders down the lines mo, wag naman todo pa sikat. Abundance, abundance. Tatlo lang naman kayo ang order mo pang anim na tao. Anong gusto mong patunayan? Tama ba? Sobra-sobra na yun. Di ba? So napaka-importante po, wag kang maging intemperate. Wag kang masyadong attach. Wag kang masyadong mag-indulge. Tama ba? Sa mga bagay-bagay. Okay po? Malina ba tayo dyan? Alagaan mo po yung katawan mo. Huwag mong pahirapan ng todo yan kasi mahirap na na yung perang pinaghirapan mo ng ilang taon, gagamitin mo lang din pang paggamot sa katawan mong naabuso. Okay po ba? Malina tayo dyan? Okay? And then syempre, sa katamaran, tigilan nyo na po yan. Kasi bottom line, productivity lalabas yan pag ikaw umaaksyon. Pag marami kang excuse naging intemperate ka sa pag excuse obvious naman kung productive ka o hindi. Tama po? Okay? Next. Disloyalty. Ayan. Guys, kapag may ibang marketing plan na dumaan sa timeline nyo, automatic hide. Pag may kaibigan ka, friends sa Facebook, nasa ibang network marketing, automatic unfollow, unfriend, at kung nang re-recruit ng mga friends mo, block. Huwag na huwag ka nang mag-e-entertain ng iba pang marketing plan ng network marketing. Bakit? Madede-focus ka lang. Okay po? And syempre, pwede mong sabihin, pipresentahan daw ako upline kasi pipresentahan ko rin siya. Huwag na. Tama ba? Kapag ikaw yung tipong nag -e entertain ng marketing plan, hanggang pagtulog, maaalala mo yung presentation niya. Kasi wala naman nag-present na nagsabi, Uy, maganda yung marketing plan namin, pangalawa lang sa easy. Wala pong ganun. Lahat ng mag-iingan sa inyo, magsasabi ng mga salitang, mas maganda sila. Tama ba? Lumipat ka na lang. Tama po? Pag may ibang network marketing, huwag mo nang i-entertain. Okay po? Pangalawa, as an upline, as a leader, tigilan mong manchismis ng mga pagkakamali ng ibang leaders. Hindi mo gawain yan. Tama ba? At wag na wag ka rin ng kampi porket parang dehado ka. To the point yung pinagsabihan mo, wala namang kinalaman sa pinagdadaan mo. Nagalit tuloy siya sa ibang tao dahil sa chinismis mo. Lalo na kung apply mo pa yung chinichismis mo. Katulad nitong nasa table na to. Grabe yung apply natin, napakadamot na. No? Tama, no? Grabe, yung apply natin, ganito na siya, no? Grabe na, no? ganito na siya, no? So, ano mangyayari? Disloyalty. Magsisimula na yung hindi mo pakikipag-cooperate, magsisimula yung tigas ng ulo mo, magsisimula na yung part ka na ng problema ng grupo. Tama ba? Importante po na ikaw loyal ka sa team. Sabi mo makikipagtulungan ka. Sabi mo magiging part ka ng mga solution if ever may makikita kang problema Or pwedeng isuggest sa grupo, hindi ka nandyan para mang usisa, hindi ka nandyan para manira ng tao. Wala akong kilalang taong naging tama habang naninira ng iba. Wala pong ganon. Okay po ba yun? Kailangan mahalin mo yung uh, katangian ng isang taong nagkakamali talaga tayo. Walang perfect. Sooner or later you will realize na magkakamali ka rin. And worse, yung itinichismis mong mali ng upline or ng crossline or ng downline mo, nagagawa mo na rin. Tama ba? Kasi tao ka lang din. Okay po ba? So make sure, kailangan loyal ka sa team. Tama? Kailangan loyal ka sa mga ginagawang activities. Number one kang nagsusupport. Number one kang foundation sa paglaki ng grupo na yan. Okay po ba? There's no such thing as perfect team. Kahit lumipat ka pa sa ibang team, may makikita at makikita kang mali sa mga nagpapatakbo nito kasi tao din sila. And ang kailangan mo makipagtulungan sa kanila kasi sooner or later magkakamali ka rin. At 'yung pagkakamali mo mauunawaan din nila kasi ikaw din naunawaan mo 'yung pagkakamali nila. Tama ba? Importante 'po 'yan sa team. Okay po? So be loyal sa kasama mo sa grupo sa pinapalaki mong team. Tama ba? At syempre sa katabi mong humahataw. Okay? Okay, next. Emphasis of the authority of leadership. Okay? Ito naman ang mga tipo ng leader na ang hilig manermon, magpahiya ng mga leaders harap-harapan para lang masabi na sila ang upline. Huwag nyo pong gagawin yan. Okay po? Kailangan as a leader, you lead by encouragement. Kailangan yung mga binibitawan mong salita na mo motivate ang leader mo. Tama ba? Nagpa-meeting ka. Pagpa-meeting mo, hindi mo muna pinagsalita ang mga leaders mo. Ikaw muna na una. Tama? Tapos sabi mo, ay ito, kaya hindi ko si ganito. Ay, lagyan natin ng pangalan. Para at least makarelate kayo. Ano yan? Ayan, si... Okay. Ayan, si Coach Elsa. Ayan, si Coach Elsa. Nagpa-meeting sa Zoom. Coach Elsa, kaya ka hindi kumikita ang tamad-tamad mo eh ganyan ka bang apply? Nasabihin mo talaga sa Zoom. Papahiya mo yung leader mo. O oh, may mga tao dito na hindi na nakikipag-cooperate pag may Zoom. Katulad ni Coach Eileen Reyo Pahardo. Wala nang ginawa kundi hindi pumasok sa Zoom. Ikaw ba yung klase ng leader na talagang sasabihin mo pa yung pangalan ng mga nagkakamali? Para na ipakita mo na ikaw yung upline? Foul po yan. Below the belt. Tama po? Napaka-importante kung may gusto kang i-message, i-message mo. Kung may gusto kang i-one-on-one, i-one-on-one -on mo. Kung may meron kang gustong i-aware, i-aware mo. Tama ba? Sa so, napaka-importante po yan. Ang authority of leadership, wala po yan sa networking. Sa network marketing, is guide lang tayo. Pag sinabing guide, it's either yung mga tao mo susundin ka o hindi. Sa mga susunod, congrats. Sa mga hindi susunod, God bless. Tama ba? ganalang lang naman. Walang pilitan. At hindi mo rin kailangan pilitin ang mga leaders mong sumunod sa'yo. Kung ayaw niyang sumunod sa'yo, you don't have to pilit-pilit them. Hayaan mo sila. As long as hindi nila ma-violate ang mga moral values na meron ang team at, at masira ang sistema na meron ang team, wala pong problema dyan. Kasi ibig sabihin, nagmamature din sila, nag-accept din sila ng full responsibility magpalaki ng sarili ng grupo. Okay po ba yun? Ganun lang siya kasimple. As an upline, tatanungin ko kayo, ano bang gusto nyong pagsunod sa inyo ng leaders nyo? Yung sinasabi mo, susundin nila, o yung ginagawa nyo, gagayahin nila. Pili ka. Aba? Mas maganda na ikaw, as an upline, is a role model ng team mo. Gawin mo para sundan ka. Hindi puro boses lang. Okay, katulad nitong taong to, grabe oh. Pag it, ganyan ba yung taong upline mo, itsura pa lang, galit ka agad. Matatakot ka talaga, no? So, katulad sa UEI system na, na ina-adapt natin, meron tayong mga sisel, meron tayong mga meetings kung saan yung mga leaders muna ang magsisisel, sila muna magpapakilala. Sila muna ang kikilalanin mo, aalamin muna kung ano mga pinagdadaanan nila, ano ba yung mga updates nila, and then sa dulo, tsaka ka magsasalita as an upline para alam mo kung saan ka papasok, alam mo kung anong isosolve mo if ever may problema. Tama ba? Ganon ka dapat na upline. Sa grupo natin, importante na ikaw ay meron kang leadership by consent. Okay? Hindi po leadership by force. Hindi mo kailangan puwersahin ng mga leaders mo. So, the point, tatakutin mo pa. Pag hindi ka umatend, nako, huwag ka nang papasok sa Zoom meeting ko kahit kailan. Ha? Okay ba yon? Ha? Coach Mercy, pag hindi ka umatend ng Zoom meeting, nako, huwag ka nang papasok ulit. Ha? Ganon ka bang klase ng leader? Wag ganon. Tama ba? Dapat ikaw yung tipo ng leader na maunawain. Okay? You lead by love. Okay? You lead by consent. Okay po? May natutunan? Okay, last topic. Emphasis of title. Ayan. Sino dito yung mga leaders na nagagalit kapag hindi tinawag na mentor o coach o dean o professor yung nagmamaktol pag tinawag lang ng apelyido? Example, o si ito si ano, si si Oy Marife. Agluto ka na ba? Grabe, makamarify ka naman. lagi mo naman ng coach. Ganon ka ba? Ganon. Tama ba? <laughs> o, tama ba? Oo, Rona. Ano? Nasaan na yung link? Grabe ka naman, mentor. Maglagay ka naman ng coach. Ganon ka ba? Technically, yung coach-mentor, hindi po yan dinedemand. Okay, Ben? It's out of respect sa taong gusto kang tawagin yan. Pero hindi ibig sabihin hindi ka tinawag yan, is wala siyang respeto sa'yo. Bakit? Pangalan mo pa rin naman yun. Tama ba? Okay ba yun? Ah, nandito ka as a guide. Okay? Nandito ka para mag-lead. Leader ka po. Hindi ka nilagyan ng title o rango. Eh kung gusto mong ang tawag sa sa'yo lagi is may title, magpatato ka sa noo. Mentor. Yan, mentor sa noo. Yan. Sulat ka. Mentor. Para pag nakikita ka, mentor, lingon ka kaagad. Kasi ikaw yon, Ikaw lang naman may tattoo eh. Tama ba? O kaya coach. Tama? <laughs> Okay? Napaka-importante na hindi ka dapat naka-attach sa mga ganitong bagay. Na to the point kapag hindi ka natatawag or nagkakamali ang mga leaders mo, especially kapag may mga leaders ka na baguhan pa lang, tapos ang tawag sa sa'yo partner, samantalang yung ibang mga downlines mo tawag sa sa'yo mentor or kung tawag tawag sa'yo partner, nagagalit ka. Coach naman ay mentor ang itawag mo sa akin. Example, may OFW. Si, si Coach Emilia Bantilan, isang OFW, umuwi Umuwi si Coach Emilia Bantilan at ang sumalubong sa kanya yung upline niya na si Mentor Roycel Candel Leon. Sinalubong sa airport at sabi niya ipapakilala kita sa grand upline natin si Mentor Marvin Kinaso. Yan. Sinalubong ngayon ni Mentor Marvin Kinaso yung dalawa sa office. Tapos sabi ni uh, Coach Emilia kasi nasanay siyang partner ang tawag. ayan ba yung ano natin? Up, grand upline natin. Ay partner, Marvin, ang tagal na kitang gustong makita. Alam mo ba, partner, pinagmamalaki kita. At saka partner, yung picture mo nakapaskil sa pinto namin kasi gusto ko laging motivate. At saka alam mo ba, partner, yung mga motivation mo lagi kong pinupost din. Nai Naiiritan na si mentor Marvin. Ba't puro partner, partner, tawag sa akin dito? Hindi ba alam ng taong to? Alay ka nga. Ngayon, pin hinila niya ngayon si Coach Emilia Bantilan sa kanto, sa poste. Alay ka partner ha hindi mo ba alam? Sa genealogy ng BTC ko, nasa pang isang daan ka sa kailaliman. Tapos ang tawag mo sa akin, partner lang? Grabe naman, wala ka namang respeto. Dapat ang tawag mo sa akin, grand upline. O kaya, grand mentor. O kaya, dahil nasa kailalima ka, dapat super mentor ang tawag mo sa akin. Para ganun, para may respect naman. Tama ba yun? Ganun ka bang klase ng leader? Huwag ganun. Tama ba? Hayaan mong ma-adapt ng leader mong umuwi or kahit sino man yan ang kultura sa pamamagitan ng pag-attend niya ng mga trainings. Hindi mo pwedeng isumbat ang itatawag sa iyo. Kasi pag umaten ng neko yan, pag yan narinig na tinatawag ka rin ng mentor ng iba pa niyang kasamahan, tatawagin ka rin naman yan kung gusto niya. At kung hindi man, hindi po yung kawalan ng kagwapuhan or kagandahan mo. Lalo kung pangit ka naman talaga. Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi po yung kawalan okay po, ng pagkalalaki mo o pagkababae mo. Yan po is title lang na sinasabi para lang maging kul mak makasabay sa kultura yung samahan natin. Pero kung hindi ka man tawagin yan, huwag kang magagalit. Tama, dapat ikaw yung leader who had no title. Tama ba? At syempre, hindi lang po yan sa salita. Huwag na huwag mo rin ipaparamdam sa mga leaders mo na parang ang layo-layo mo na. Porkit elite global ambassador ka na, millionaire circle ka na, hindi ka na makabiruan. Tama? Hindi ka na maasar. Masyado ka ng seryoso. Nagpagawa ka pa ng kwarto o ng opisina na kapag may dadalaw, kailangan dumaan sa sekretary. Tama? Halimbawa, si ano si Coach Lisel, global ambassador na, kumuha ng secretary Si Coach Baby Jane Marimon, yan ang sekretary niya. Hinahanap siya ng downline niya, si Coach Jobilin. Asan ba yung grand apply natin? Si Coach Lisel, magpapamotivate ako. Pumunta sa opisina, sinalubong ng sekretary na si Coach Baby G. Saan ka pupunta? Ay, bisitahin ko lang si upline. Kasi matagal na kami din. Ay, may schedule ka po? Nagpa-schedule ka ba? Baka wala ka schedule. Hindi ka makapasok dyan. Masyadong busy si upline. O dapat magpa-schedule ka mo. Grabe, no? Ibang level. Dapat ang opisina mo, kung magkaka-opisina ka, dapat yung katulad kay Yorme. Walang bintana at walang pinto. Open to all ang mga leaders mo. Tama ba? Dapat may personal touch ka na hawakan, okay, nakikita. Okay, dapat ganun kang klase ng leader. Okay po ba 'yon? May natutunan? So regardless kung ano pang maabot mo sa career ng network marketing, as much as possible dapat down to earth ka pa rin. Nararamdaman ka ng mga taong nagtulak sa iyo paas. Okay po ba? Ang results mo hindi po 'yan nangangahulugan na ikaw ay napakalayo na. Ang results mo, yan ang ibig sabihin niyan is ikaw yung dapat na mas malapit na sa leaders mo kasi mas mai-inspire mo na sila kasi meron ka ng resulta. Tama ba? Huwag kayong tipo ng leader nagsasabi, nako, anytime pwede mo akong i-message. Anytime pwede mo akong tawagan. Tapos di ka naman sumasagot, di ka naman nagre-reply. Ang gulo mong kausap. Tama ba? Huwag ganun. Okay po ba yan? So, dapat ganyan ang klase ng leader. Okay, marami bang natutunan tungkol sa mga dapat gawin, hindi dapat gawin, dapat i-apply at dapat hindi i-apply sa ating topic ng leadership training? Ulitin ko po, itong dalawang topic na to, attributes and causes of failure, basahin mo to, panoorin mo to ng paulit-ulit. Kasi pag na-master mo to, hindi ako magtataka kapag lumaki ang grupo mo. Okay po? Kailangan mo lang masterin to. Huwag mo itong i-perfect. Mahirap po itong i-perfect. Ang importante lang na kukonsensya ka pag may nagagawa ka ng mali. Malinaw po ba yun? Ulitin ko rin po, hindi to ito design para isumbat mo sa mga uplines mo yung natutunan mo dito. Nakadesign to para i-apply sa mga leaders down the lines mo. Okay ba yun? Yan. So next topic na tayo. Ito, mabilis na to. Dadalian ko na. Can do and top 5 essentials to success. Sino dito yung napakinggan na ang kando do and top 5 essentials to success more than 10 times na sa buhay niya? Task kamay tas kamay tas kamay eh o papalitan ko yung tanong sino dito yung alam na ang topic ng Kando and top 5 essentials to success pero nagkakamali pa rin tas kamay yan dapat mas proud ka kasi hindi ka perfect ano ibig sabihin nito walang hanggang reminders ang training ng leadership kasi ha walang hanggang magkakamali ka pa rin tama ba so kailangan talaga may topic nito kailangan talaga nare refresh ka nito kasi pag hindi, nagsisimula ka na rin hindi matuto. O nagsisimula ka na rin mag-create ng pride or ego na feeling mo alam mo na lahat, na perfect ka na. Never mo itong mapiperfect. Mamamaster mo to oo. Pero mapiperfect, no way. So kailangan lagi kang umaaten. Okay, Kando and Top five. Ultimate Eagle International Adapting the Kando Culture. Pakisabi nga po sa katabi mo at sa kaharap mong Zoom, you can do it. You can do it. Okay, ang kando po is galing to sa Japan. So saktong-sakto kasi galing ako sa Japan. Nakita ko talaga ang kultura na to. Hindi po ito pakitang tao. Na kapag may maganda lang, tsaka mo gagawin. Kapag nandyan si upline, tsaka mo lang gagawin. Ito po ay culture. Pag sinabing culture, kultura na. Tama? Parang paliligo at pag tut brush. Hindi ka makatulog pag hindi ka magtutbrush. Maliba na lang sa hindi talaga nagtututbrush. O kaya araw-araw naliligo ka, bigla kang hindi maliligo. Di ba hindi ka sanay? Kasi kultura mo yon. Ganon din ang kando culture. Kailangan maging habit mo to. Maging routine mo lang to na napaka, ang tawag dyan, hindi mo, hindi effortless. Yan. Effortless na to sa'yo. Tama ba? Kasi reminded na reminded ka na itong gagawin. Number one, clean up. Clean as you go. Dapat mapagmahal ka sa kalinisan. Sa Japan po, walang janitor ang mga school ang restaurant, wala ring janitor na nagliligpit ng pinagkainan. Clean as you go talaga siya. Ikaw ang magliligpit. Opo. Umaga pa lang ang estudyante, dalawang oras magdadampot ng basura sa labas ng school nila. Walang janitor. Pagdating ng alas 3 ng hapon, alas 4, sila ang naglilinis ng lahat ng CR ng school nila. Tama? Kaya sila nakultura. kultura. Wala kang makikitang Japanese nagtatapon ng balat ng candy kapag nakasakay sa sasakyan. Kahit Yossi, yung ash, yung ano yung abo ng Yosi may tak may sarili silang taktakan sa gilid ng ano nila ng belt kasi sanay sila sa kulturang kalinisan tama ba ngayon inaadapt natin to sa UEI inaadapt natin to sa grupo ano yung ibig sabihin nito dapat ikaw din sa loob ng hub ikaw ba yung pag nakakita ng madumi number one ka kaagad nag initiate maglinis o ikaw yung nagsasalita kaagad sino na naman nagkumain din naghugas kapal na mukha o kaya naman ito matindi dahil alam mo yung kando at alam ng katabi mo yung kando, imbis na gawin mo, sinisigaw, ipinagsisigawan mo pa, Oy, kando, magkando naman kayo. Hindi po nakadesign ang kando para isumbat. Nakadesign niya na maging kultura at maging habit mo. Gawin mo para gayahin ka. Okay po ba yun? Ganun talaga siya. Tama? Uh, Napaka-importante, hindi lang po sa hab, sa bahay nyo, ganun din. Pag alam mo merong hindi hindi ka aya sa paningin mo at dumi sa paningin mo, ligpit ka agad. Linis ka agad. Bakit? Kultura mo nga ito eh. Tama ba? o ikaw ba yung tipong nagwawaldas pa ng sobrang daming effort, manermon lang at hanapin ng salarin kung sino ang nagdumi kesa ikaw ang maglinis. Ano ang mas madali? Magreklamo at maghanap ng salarin o ikaw na lang maglinis? Tama ba? Ganon siya kadapa. Ganon kadapa. At kapag nilinis mo naman, dapat nakangiti ka. Hindi naglilinis ka nga, pinagdaradabog mo naman lahat, ha? parang babasagin mo yung hinuhugasan mo. Nakita mo, mayroong hugasan. Hinuhugasan mo nga, makahampas ka naman ng kutsara, plato, parang sinasabi mo na, bakit ko, okay ulitin nyo to, subukan nyo ulitin to. Huwag ganun, kailangan happy kang nagsuserve. Okay po ba yun? So sa lahat ng na mga nandito, dapat ikaw, ano ka, mahilig ka sa kalinisan. Okay po ba yun? Halimbawa, yung katabi mo, tumae, Lilinisin mo? O siyempre naman. Katabi mo nga eh. Parang, parang ayaw nyo. <laughs> Di ba? Siyempre sa inidoro, nakalimutan i-flash. O ipa-flash mo ba? O ikaw pa yung magahanap. O i-flash mo naman. Ganun. Dapat gawin mo na. Yan po ang kando. Yan po ang talagang uh, clean up na dapat meron ka. Okay po. Clean as you go. Pag nakita mong madumi, madumi. Punta ka sa mga umaattend ng masterclass, binatnan niyo yung hub na amoy downy, di ba? Nag masterclass yung hub, yung yung masterclass hub na pinasukan niyo, amoy downy tapos walang dumi. Di ba? Tapos iniwanan niyo kung ano-ano nang -ano na meron, di ba? Nakapakalat-kalat na dapat iwanan niyo, ano malinis pa rin. Ibig sabihin, cleanliness talaga ang gusto niyo ipahiwatig. Tama ba? Kung nasaan ka, dapat nagiging malinis ang lugar. Yan dapat ang maging kultura mo. Hindi yung pag mali ma makalat ang lugar, number one, kung umaalis, bahala na kayo dyan. Wala kayo, wala Magiging habit mo yan. Pustahan tayo. Okay po? Ayan, may natutunan. Next. Arrange. Ayan. So napaka-importante na arrange ka. Hindi lang sa mga gamit, kundi pati sa buhay. Sa mga routine na ginagawa mo sa paghataw mo. Okay po? Unahin natin yung mga gamit. Kapag may labada, huwag mong iahalo sa nalabhan na. Okay po? Para hindi ka nalilito. Wala na nasuot na alin pang hindi. Lalo na pag brief ang pinag-uusapan. Amoy nyo naman kung nagamit na o hindi. Huwag ka na mag-isip. Okay ba yun? Kailangan i-arrange mo mabuti. Okay? Yung mga hatawan nyo, lalo yung mga full-timers, marketers natin, yung hatawan nyo ba, pag nakita nyo ang kalinisan o kaayusan sa hatawan nyo, na-encourage ka bang humatao? o ikaw mismo naiirita ang kalat naman? Isarili e mo namang gamit yun. Tama ba? Importante na ikaw katulad nitong nasa picture malinis tingnan. Ang gaara, ang gara-gara ba tingnan. Daba ba? Dapat ganun ka. Okay? Ganyan dapat ang grupo. Ganyan dapat ang location mo. Okay? And siyempre sa routine. Naka-arrange ba ang routine mo araw-araw? Anong oras ka gigising? Anong oras ka ahataw? Anong oras ka magpa-follow Anong oras ka mag-a-attraction? Naka-routine ba 'yan o suntok buwan na lang? Kung saan na lang tamaan mentor, yun na yun. Huwag ganun. Kailangan arrange. Tama? Kasi part yan. Pag hindi mo na-arrange ang buhay mo, magiging bara-bara yan. Pag ang, ang galaw mo bara-bara, ano ang resulta mo sa tingin mo? Bara-bara din. Kawawa ka ngayon. At kapag ikaw bara-bara, ano makikreate mong leaders? Maayos? Oh, God bless kung totoo yun. Kadalasan, bara-bara din yan. Tama ba? So napaka-importante, especially sa mga uh, marketers natin, kadalasan kung bakit may mga uh, nasisira or mga, excuse me, mga nasisira o kaya mga uh, ah, tawag dyan, nagkakaproblema mga gadgets is because hindi maayos. Yung mga wire hindi maayos kaya kung saan-saan nalalaglag. Yung mga headset kung saan-saan pinapatong kaya nasisira. Tama ba? Napaka-importante maging maayos kayo. Yung mga ballpen na wala namang laman, tapon nyo na. Yung mga resibo ng LBC na nareceive na ng may-ari, tapon nyo na. Yung picture ng ex mo sa wallet mo na wala namang silbi, tapon mo na. Okay ba yon? Wala namang silbi, nandyan pa rin eh. Tama ba? I-arrange mo na buhay mo, move on na. Okay ba yon? Napaka-importante po yan. May natutunan. Arrange your life. So, organize nga. Dapat organize. Eliminate the unnecessary. Pag sinabing unnecessary, hindi naman ginagamit. Huwag mo na ilagay ng ilagay dyan. Tama ba? Kasi nonsense naman kung nandyan tapos pasikip lang. Hindi mo naman nagagamit. Tama? Okay po ba yon? Ang dapat yung mga nandiyan lang yung kadalasan ginagamit mo. Prospect list, ball pen, okay? Huwag ka rin maglalagay ng mga chichirya na hindi mo nauubos kasi kadalasan pinapasok ng ipis yan. Baka binalikan mo kinaumagahan, pagdampot mo, ipis na yung kinakain mo. O ba diba, ang sarap nun? Diba? Huwag ganun. At kung ikaw naman iinom ng kape sa harap ng hatawan mo, siguro doon mong ubusin mo yan if ever ipapatong mo ulit. Kasi baka masagi ng iba yan, bagsak yan sa keyboard mo, sira ang gadgets mo. Yari ka na naman. Tama ba? Importante po ito. Kailangan arrange your things, okay? Next, neatness. Neatness pagdating sa sariling kaayusan, pananamit at the same time sa online. Okay po? Pag ikaw po pupunta sa office, kung ikaw po mag-a-attraction or makikipag kita sa mga prospect mo, kailangan atay ka, nit ka tingnan. Dapat ikaw mismo pag tumingin ka sa salamin, convince na convince mo yung sarili mo na ikaw ay professional network marketer. Na ikaw mismo magpapapain, ikaw mismo magre-recruit, ikaw mismo mag invite at magpe-present ng very effective sa kausap mo kasi maayos ka. Okay? Nakapostura ka. Tingin ka rin sa salamin, ng ngiti, baka may paminta pang nakasingit sa ngipin mo, hindi mo napansin. Tama ba? Mga girls, pag nag-makeup, wag lalagpas dun sa labi. Kasi minsan lumampas na sa labi, nandito na sa sa may taas ng ilong yung lipstick. Ano 'yan? apa pauso. Bago. Tama ba? Huwag ganoon. Okay po? And syempre importante din po, part ng neatness yung sa Facebook. Iwasan mong mag-post ng mga laman-laman, especially sa mga girls, mga cleavage na hindi naman totoo. Huwag niyo nang ipopost sa timeline niyo 'yan. Tama ba? Kasi instead na business ang habulin sa inyo, katawan niyo na ang hinahanap. Tama po ba? Part po yan ang neatness. Dapat tidy ka. Dapat ramdam sa'yo na professional ka, especially kung business account mo yan. Wala pong problema kung ikaw ay merong personal account. Pwede mo yung gawin to attract person or to, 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 attract people. Pero pag business accounts mo na pinagpupusan mo about your business, huwag ka na maglagay ng kung ano-ano mga bagay na to the point, hindi mo sila ina-attract sa business mo, kundi ina-attract mo sila sa kagandahan mo, sa cleavage mo, na joke lang naman. Yeah. <laughs> Okay? So, napaka-importante po yan. Boys, ganun din. Iwasan magpo sa timeline ng uh, inuman o kaya mga walang damit. Taba? Kasi nakakawalang gana po. Oo. Especially sa mga ini-invite nyo, akala nyo natutuwa sila. Naku, pag pinadalhan ko to, mga lasinggero lang to eh. Tama ba? So, importante po yan ah. <clears throat> Na yung neatness nyo hindi lang sa personal, kundi pati rin sa, excuse me, hindi lang sa personal kundi pati rin sa Facebook ninyo. Dapat meet kayo tingnan. Dapat convince na convince mo yung sarili mo na ikaw ay isang professional network marketer. Nga, tingnan mo nga yung sarili. Nakikita mo ba yung sarili mo ngayon? Ikaw ba convince ka na napayaman payaman ka o mukhang mayaman ka sa negosyo mo? Na feeling mo, yan yung itsura ng dadat na ng 100,000 na downlines. Ikaw ba convince ka ng ganon ang grupo mo? Dahil sa itsura mo? O ikaw yung, nako itsurang to, baka nga hindi makaisa to. Yari ka dyan. Huwag ganon. Dapat meet ka. Okay, yung damit dapat hindi butas-butas. At kung ikaw naman makikipag-usap sa messenger o sa Zoom, lalo kung nakakot ka, huwag kang basta-basta tatayo nakikita, nakabrip ka lang pala. nabuking ka tuloy. Tama ba? Iwasan niya yun. Iwasan din makipag-usap na naka-t-shirt lang kasi very unprofessional po yan. Ang laki ng kitaan ng negosyo natin. Tama? Importante po na at least nararamdaman, nakikita sa na nire-represent mo ang negosyo natin. Tama ba? Okay ba yun? Malinaw? Okay. Next. Ah, wag ko makalimutan, girls. Walang problema sa makeup. Mag-makeup kung kailangan. Wag lang pang isang linggo. Tama? Ang kapal-kapal na parang ayaw mo nang tanggalin. Okay? So, iwasan naman pong ganun. Okay, boys. Wag masyadong magpahaba ng buhok. Hindi ka naman bonjobi. jovi. As much as possible, clean cut ka para maganda ka tingnan, presentable ka tingnan. E eh, paano yung mga mga apply na po, mga apply na po sila. Kumikita na sila. So kahit anong itsura nila, click na sa mga downline sila. Ikaw nagpapalaki pa lang ng grupo. Wala pang nagki-click. Tama ba? So kailangan pakitaan mo muna ng proseso mo. Okay ba 'yan? Okay, next. Next topic, discipline. Okay, maraming topic ng disiplina, especially pagdating sa rules at code of behavior. Unahin natin yung mga rules. Rules sa grupo. Walang nilagay ang white tigers, walang nilagay ang grupo mo or uplines mo na rules na makakasama sa inyo. Okay? Lahat po ng rules, rules nilagay para sa ikakabuti ng lahat. Ang problema ng marami, kadalasan, kinakalaban ang rules. Bakit mo kakalabanin yan? Tama ba? Huwag mo kakalabanin ang rules. Rules nga yan eh. Tama ba? Susundin mo ang rules. Tama ba? Hindi lang sa team, pati sa gobyerno. Nakita mo ng pula. Tawid ka pa ng tawid. Hindi eh. nasagasa ang katuloy. Tapos sasabihin mo, ang bilis kasi nung sasakyan. Natural, nakapula ka nga na pedestrian. Eh. Takbo ka ng takbo. Tama ba? Pumasok ka sa office, sabi mag in Ang sinulat mo lang, yung pangalan mo, yung EC. Tapos pirma, hindi mo nilagyan ng temperature, hindi mo nilagyan ng date. Ang tamad-tamad mo sa disiplina. Yung pila, may pila ng networker at tenant. Pila ka ng pila sa tenant kasi gusto mo mapadali sa elevator. Di ba? Pagdating naman sa pagkuha ng mga pera padala, nangihiram ka na nga lang. Ikaw pang gustong mauna. Ano ba yan? Tama ba? Kumuha ng pera. Ako na, ako na una. Sige na, ako na una. Magpumila ka. Tama ba? Disiplina yan eh. Tama ba yan? Importante po yan. And syempre, daanan natin ang disiplina mo sa sarili. Okay po? ang disiplina po sa sarili, hindi po dapat kinukunwari. Tama? Hindi pwedeng nag-disiplinado ka lang pag may upline o may nakatingin sa yung higher upline. Dapat ang disiplina mo, dapat ikaw mismo. Okay ba yun? Lagi kong sinasabi sa inyo to, ang disiplina, ikaw ang gagawa niyan, hindi ibang tao. Okay? So ang pagiging disiplinado sa dapat mong ginagawa araw-araw, ikaw ang magdidikta niyan. Hindi pwedeng laging nire-remind sa'yo. Tama ba? alam nyo naman ang five fingers. Alam nyo din naman ang dapat yung gawin. Sa mga OFW, alam ko, busy kayo, pero part pa rin ng discipline ang magbigay ng time sa negosyo kahit pa paano kasi gusto mo yung result na nag-aantay sa'yo. Tama ba? Sa mga part-time, ganun din po. Alam kong busy ka, alam kong may work ka, pero it doesn't excuse you, excuse you para disiplinay ng sarili mong gumawa rin ng mga diskarte para magka-resulta ka sa negosyo ko. kasi Plano mo pa rin mag-full-time sa mga FW? Plano mo pa rin mag-for good at makasama ang family mo na maganda ang kinikita mo sa negosyo natin? So kailangan mong disiplinahin ang sarili mo maglaan ng oras na gawin to. Kasi walang ibang gagawa. Ikaw at ikaw pa rin. Tama ba? Sa mga marketers and full-timers lalo na 24 7 meron ka sa paghato ng business mo. Bawasan mo yan ng 8 hours sa pagtulog. You have 16 hours para sa hatawan, Imposible yung wala ka pong makuha. Imposible hindi ka makapag-network ng maayos. Unless kalaban mo ang kaaway ng disiplina, yung katamaran. Okay po? Pag inabutan ka ng katamaran, yari ka talaga dyan. Tama? Kasi walang ibang magdidisiplina sa sarili mo, kundi ikaw lang din. Pwede kang pagsabihan, pero bottom line, ang gagawa ng disiplina, ikaw pa rin. Okay po? may natutunan. Okay, last topic sa ongoing, ay sa kando, ongoing improvement or kaizen. Ang kaizen po, salitang po ang Japanese yan. Kaizen. Okay? Ang Japanese po, isa sila sa pinaka uh, love ang improvement. Kaya kung mapapansin mo, lahat ng technology magaganda, kadalasan ang gagaling sa Japan. Lahat ng pwede maging convenient, mag-upgrade, pampadali sa gawain ng tao, kadalasan nilang ang iniisip nila. Kaya karamihan sa mga technology galing sa Jap Japan. Tama ba? So ang goal kasi ng Jap Japanese, sinusundan nila yung araw-araw dapat may nag improve sa buhay nila. Halimbawa, silang uh, sila ngayon naglinis na, ay nag-exercise ng 15 minutes. Sunod na araw, minsan gabi nila 20, 25. Gusto nila lagi sila nag-improve. Kasi galing yan, o isa sa mga example or best example ng ongoing improvement, si Bruce Lee. Kilala niyo po si Bruce Lee? Si Bruce Lee kaya mag-push up within 2,000 ng, ng 2,000 push up sa isang araw. Kaya niya mag-push up ng 2,000 sa isang araw. Sinong kaya mag-push up dito ng 2,000? Sabi nung isa, dalawang, dalawang mentor, hirap na eh, 2,000 pa kaya. Tama ba? Bakit? Kasi si Bruce Lee, hindi naman siya gumaling kaagad ng 2,000 na isang bagsakan lang. Tama? ginawanya pa isa-isa dinadagdagayin niya. Ayan. Pa isa-isa, ini-improve niya. Halimbawa, si Mentor Joshua. Ay, ay wag na si Mentor Joshua. Siya na naman. Hanap tayo ng iba. Sino pang hindi ko na example dito? Ayan. Yeah. Dito sa baba. Dito sa baba. Okay. Ayan. Si Mentor Edwin Castro. Si Mentor Edwin. Ha? Si Mentor Edwin Castro. Oo. Oh. Pag si Mentor Edwin ba nag-push up ng sampu ngayon, at sabi natin yun yung pinakakaya niyang push up, pag nagpahinga ba siya, hindi na siya makakapag-push up ulit? Di ba kaya pa rin? Kasi nagre-recover ang katawan. Mas nag-grow mas nag -grow ang muscle. Ganon din ang tao. Kahit na anong activities mo, pwede mong i-improve. Basta gagawin mo lang. Kung ikaw nag-network, nakapag-OPP ka ng lima, bukas gawin mo anin. Tama. Gawin mong pito next time. Gawin mong walo. Kung dati nakakapaghataw ka straight 5 hours sa computer, gawin mo namang anin. Paunti-unti, i-improve mo yung numbers. At ang improvement represented by numbers, kailangan alam mo kung nag improve ka. Kailangan nagre-record ka. Tama ba? At hindi lang siyempre sa hatawan. Lahat ng tinapik ko kanina mula sa attributes, causes of failure, at itong kandu, dapat inaalam mo kung saan ka nagkukulang at pwede mong improve Hindi ko sinabing i-perfect mo kaagad or ma-master mo kaagad ng mabilisan. Improvement is the best pa rin. Tama ba? Kung dati hindi ka magaling makinig sa mga leaders mo, medyo asaring ka, medyo pikuning ka, improve mo. Tama ba? Kung ikaw yung tipo ng leader na uh, tawag dyan, hindi ka ganun ka-consistent o matend ng mga meeting, minsan late-late pa, improve mo. Kasi pwede naman mag-improve. Tama ba? Yan ang gagawin mo part yan ng kandu. Okay? And syempre sa grupo mo. As an upline, alam ko may mga ganagagawa tayo na activity uh, activities sa mga leaders natin na pwede pa natin i-improve para mas paganda yung pa natin keeping natin sa kanila. Tama ba? Yun ang gagawin natin. Okay? So tapos na ako sa kandu. Punta na tayo ngayon sa next topic ko. Oh, last topic. Uh, ito na. For you to succeed in network marketing. Okay? So malinaw na malinaw po. Ito po ay nakadesign for you to succeed in network marketing. Pwede mo itong i-apply sa ibang bagay. Pero itong top 5 essentials to success, dinevelop to ni Upline RTD for network marketing success base sa observation niya sa mga top earners o sa mga naging successful na sa network marketing. Okay? Top 5 essentials to success. Based sa observation niya, ito yung lima na pinaka-importante para maging successful ang isang tao sa career ng network marketing. Tanong, sino dito gustong maging successful sa network marketing? Taas kamay. Huwag na lang natin pag-usapan ng million per month. Kahit mag-100, 200, 300,000 per month, sinong gusto nun? Na masasabi niyang successful siya. So wala kang choice. Kailangan mo talagang gawin to kasi ito yung essentials. Tama ba? Ito yung pinaka-essentials. Number one, remove excuses Ito ang pinaka magpapabagal sa pagne-network mo, yung excuses. Ulitin ko po, ang pinaka nagpapabagal sa lahat ng nagne-network, excuses. Lagi kang may dahilan bakit hindi ka productive. Lagi kang may dahilan bakit ka late. Lagi kang may dahilan bakit wala ka sa meeting. Lagi kang may dahilan bakit ka hindi nagte-training. Lagi kang may dahilan bakit wala kang production. Bakit bakit ka walang walang makausap? Lagi kang may excuse. So paano ka hahataw? Paano ka magkaka-results kung mas magaling kang gumawa ng excuse kaysa diskarte na maging productive? Tama o tinamaan? Uulitin ko po, ito ang magpapabagal sa iyo. Pansinin mo, nung OFW ka pa, napakasipag mo. Napakasipag mo sa lahat ng gawain. Nung empleyado ka pa, lahat na pagsasabay-sabay mo, multitasking ka. Tama ba? Tapos nung pinart-time mo yung empowered consumerism, nabibigyan mo ng oras. Kahit OFW ka pa, kahit part-time ka pa. Kasi sabi mo, ito ang magdadala sa akin sa pangarap ko. Nung nag-full-time ka na, nasa iyo na lahat ng oras. Pansinin mo, kadalasan ang dami mo ng excuse kasi masyado ng mahabang oras na pahinga. Tama ba? Pwede ko namang gawin mamaya yan eh. Tama ba? Kasi hindi ka na nakatali sa ibang bagay. Lalo kang hindi ginaganahan kumalang. Kadalasan yan ng problema ng mga nagpo-full time. Yan ang kadalasan problema ng mga uh, nag i -stay in na. Pero, nung nag i ka, napakasipag mo. So para sa akin, paano natin ito ayusin? Kailangan mong i-remove. Tama ba? At walang ibang makakatanggal nito kondi kundi ikaw. Kahit patamaan ka pa ng mga uplines mo, bottom line, ang taong mahilig mag-excuse, gagawa at gagawa pa rin ng excuse yan. Unless siya mismo mag-decide, ayoko na ng excuses, gagawin ko na to. Bakit? Sakit po yan. Kung ang, kung ang isang sinus nagkasakit, sinusitis. Tama ba? Tama ba yan? Pag ikaw naman, diabetic, may diabetes ka rin. Tama diba? Pag ikaw naman, may problema sa baga, may tuberculosis ka. Pag may problema ka sa attitude ng pag -e excuse may excuse-itis ka rin. Tama? At ang hirap gamutin yan. Kahit laklakin mo yung kahon ng C247, hindi ka gagaling. Kasi decision mo yan. Tama po? Kailangan wala kang excuse. Dapat susundan mo yung training sa atin na dapat pag may meeting, may training, Drop everything. Tama ba? Kailangan ikaw lagi nandyan kapag may mga meetings, may mga trainings. Pagdating ng hatawan, dapat number one ka rin na mayroong numbers na mapapresent na productive ako. Tama Kasi alam mo hindi ka nag-excuse sa mga gagawin mo bilang part ng Empowered Cushion Medicine, bilang uh, uh, isang distributor ng empower Cushion Tama ba? Kasi gusto mong maging successful. Ulitin ko, sinong gusto maging successful dito? Isa sa mga representation ng pagiging successful sa network marketing is about results. Tama, hindi. Kailangan resultado ka. Okay? And maniwala kayo sa akin para magkaroon ka ng results, it involves money. Tama? At maniwala ka sa akin, you can create money or you can create excuses. But you can never make money by making excuses. Hindi pwedeng dumami ang grupo, ang pera, ang resulta mo sa network marketing pag may excuses ka or mahilig ka mag-excuse. At karamihan na, karamihan sa mga nag excuse madrama pa para kunwari maintindihan sila. Bottom line, excuse pa rin yan. Tama? Nakabiktim mo, duirup-irup kasi wala kong mag wala kong dami pinagdadaanan, yung family ko pa negative. Maniwala ka sa akin. Kahit sabihin mo yan, makukonvince mo yung upline mo na hindi magalit sa iyo o hindi ka pwersen. Pero never mo makukonvince ang creator bigyan ka ng results kapag yan ang ginagamit mong strategy. Tama ba? Kasi bottom line, excuses pa rin siya. Okay po ba yan? Okay, alright? Next. Control your emotions. kanina may self-control topic tayo. So ito, very specific. Control your emotion. Isa sa mga napansin ni Upline RTD. Okay? I-explain niya sa amin to. Karamihan sa mga, or halos lahat ng mga naging top earners sa network marketing na consistent ang income hanggang ngayon, never sila nag-entertain ng negative emotion. Meron silang tinatawag na conflict or di pagkakaunawaan. Kinabukasan, okay na ulit sila. Mm -mm. Hindi nagtatagal sa kanila ang mga negative emotion kasi alam nila, hindi siya makakatulong. Tama ba? Samantalang ang iba dito, Nereject lang. Actually, two years na nung nireject ka, hindi ka pa rin makamove on. <laughs> Tama ba? Tama? And kailangan nyong intindihin at kailangan nyong tandaan. Network marketing is a rejection business. At ang rejection, masakit talaga. Tama? Lalo kapag ah, nagre-reject sa'yo mga family members mo. Mga taong pinag-aalayan mo ng tagumpay mo, sila pa yung buraot sa pangarap mo. Tama ba? Pero sabi ni Appline RTD, kailangan mong kontrolin kasi ganyan lang naman sila kasi wala ka pang resulta. Pag nagpadala ka sa mga pambubuyo nila, talo ka. Tama ba? At kailangan ang isang totoong professional network marketer at lumalaki ang grupo, hindi po siya madrama, maarte, at pabebe. Okay po? Hindi ka pumasok dito para magartista. Pumasok ka dito para maging professional guide para sa mga magtitiwala na gusto rin matupad ang pangarap nila. Tama ba o tama? Okay? So napaka-importante kontrolin mo emotion mo. Huwag kang madrama. Tama? Okay, sabi sa sarili mo, wag ka, na ako magdadrama. Sabi ng isa, char. <laughs> di na ako magdadrama. Char. <laughs> May char pa kasi. Tama? Kontrolin mo emotion mo. Kasi ang emotion mo, pag hindi mo yan na-control, ikaw ang kukontrolin niya. Promise. Padaan ng pasadahan ko na lang din to. Pasensya na sa mga tatamaan. Kapag wala ka pang pera or stable income, wala kang karapatan magrelasyon. Okay po? Wala kang karapatan magkaroon ng commitment sa kahit na sinong tao na ikaw mismo walang stable income. Bakit? It's a responsibility ang pagkita ng pera is responsibility. Kung hindi mo pa nga ma-stabilize ang responsibility sa pagkita ng pera, ba't kukuha ka pa ng another na taong kailangan maging responsable kang buhayin? Tama ba? Na alam mo naman ka, kailanganin mo rin ng pera. Tama ba? So, advice ko po yan sa inyo. And syempre, based on my understanding at sa statistics, kapag inuna mo ang love life, habang nagne-network ka. Tatagal ka ng 10 years sa network marketing na maglalaro ang income mo sa 10,000, 20,000, 30,000. Or, uunahin mo ang sacrifices for the next 3 to 5 years. Okay? Especially sa mga single, pwedeng maglaro ang income mo sa 300 to 500,000. Ano ang pipiliin mo? Love life muna o tiis-tiis muna? Pili ka sa dalawa. Okay? So ikaw ang pipili niyan, hindi po ako. Eh paano ako, mentor? may asawa na. Huwag mo na akong pa-problemahin diyan. Ikaw gumawa niyan. So isabay mo na lang. Na ba? Kailangan mas double time ka kasi may umaasa sa Tama? Hindi pwedeng ikaw na may asawa na, parehas pa ang galaw mo sa single. Hindi pwede. Tama? May anak ka na ang galaw mo pang single. Hindi pwede. Kailangan galaw ka na. So, wag ka nang mag-inarte. wag ka nang mag -drama. Hataw to the max ka talaga. Okay po ba yun? Hindi ka makakahataw kapag nauunahan ka ng emosyon. Okay po? Lalo na sa mga nare-reject dito. Welcome to the club. This is a rejection business. Pag hindi ka na-reject dito, hindi ka certified na networker. So, dapat nare-reject talaga. Pero kailangan control mo. Okay? Smile, smile lang. Okay, alright? Huwag na huwag mo i-entertain ang negative or five negative uh, emotions na meron ang tao. Ano-ano yon? Number one, mainisin. Sinong mainisin dito? Mayat may naiinis. Kapag yung prospect mo, kinausap mo, pinakitaan ka lang ng napakalaking maitim na mahaba, nainis ka kaagad. Dapat appreciate mo na lang. Kasi malaki at mahaba, bihira ka lang makakita nun. Tama, di ba? Huwag kang mainisin. Okay? Number two, wag ka rin mainipin. Karamihan sa mga nainip sa resulta sa network marketing na wala. Pag ikaw nagmadali, magkakamali ka. Tama? So, huwag kang mainip. Ang pagyaman sa network marketing is three to five years. Wag mong hanapin ng one year lang. Okay po? Pangatlo, huwag ka rin magagalitin. Huwag mong ibabaling sa ibang tao kapag may pinagdadaanan kang negative sa buhay mo. Tama? Sabi ni Coach Kimberly. uh, sabi ni Coach Kimberly kay Coach Annalie. Coach Annalie, huwag mo na akong kausapin. Mainit ang ulo ko. Wow, power. Ibang level. Tama ba? Huwag mo ibabaling sa ibang tao. Tama ba? Pang-apat. Okay? Pang-apat, huwag kang mapagtanim ng galit. Na-reject ka lang ng kakilala mo. <clears throat> kakilala mo or mga malapit sa buhay mo, pinagbantaan mo na. Pag may sasakyan ako, sagasaan ko talaga mga walang yan-yan. Huwag ganun. Never ka magiging successful pag hatred ang foundation ng success mo. Okay po? And panlima, huwag kang mareklamo. Oo, mahirap pong umaman. Kahit saan ka pumunta, mahihirapan ka rin naman. So kung ikaw nahihirapan humatao, nahihirapan ka mag-invite, nahihirapan ka magpalaki ng grupo, good for you, diyan ka matututo. Huwag kang mareklamo. Kasi pag ikaw mareklamo, mahilig ka rin mansisi ng ibang tao. Tama? Bottom line, nagkikreate ng buhay mo, ikaw pa rin. Tama? So anong kapalit dito sa limang negative emotion na to? magpakabait ka lang. Okay? One word, mabait. Yeah. Sabihin mo nga, mabait ako. O kaya naman, sabi mo to, magpapakabait na ako. Parang ayaw mo kasi sabihin na mabait ka. Okay? Ayan. Okay, control your emotion. Okay, alright? Next, improve your communication. Okay. So napaka-importante na na-observation ni Upline RTD, ang, ang isa sa mga traits sa na mga naging successful sa network marketing, hindi sila nalilate sa pag-reply, or sa pagkausap or pag-follow up sa mga kausap nilang prospect. Lagi silang merong motivation, lagi silang nag inspire every day sa mga downlines nila. Ikaw ba yon? Ikaw ba yung tipong nagsisend ng na mga motivation sa mga leaders mo? Uh, ikaw ba mabilis mag-reply kapag may kausap ka? Okay, at isa sa mga pinaka the best way para ma-improve mo ang communication mo is listening. Pakisabi nga po, listening. Napaka-importante magaling kang makinig. Iyan ang pinaka source of communication. Pag ikaw mas madalas magsalita, hindi mo maiintindihan ang kausap mo. Kailangan mas madalas ka nakikinig. Iyan ang traits ng totoong leader. Okay po? At napaka-importante din na mag-English, English ka rin kung gusto mo mag-improve o magkaroon ng network sa ibang bansa. Gusto mo magkaroon ng leader sa ibang ng ibang lahi, ayaw mo mag-English. Oh, English to, di ko kaya to. Ba't mo nirecruit? Tama ba? Huwag ganun. Kung magre-recruit ka ng ibang lahi, pag-aralan mo. Tama ba? Na makipag-usap sa kanila. Shout out kay Coach Ani kasi kahit pipi, nakausap. Ibang level. Tama, di ba? So, napaka-importante. Improve mo yung communication mo. Especially sa mga leaders mo. Hindi porket nag-pay in na yan, hindi mo na kinakausap. Maraming mga networkers, kinukulit-kulit ang mga leaders nila o downline sila hindi pa nag-pay in. Noong nag-pay in na, huyo na. Tama ba? Ni, kumustahin man lang, wala na. Tama? Huwag kayong dadagdag sa mga ganong klaseng upline. Kailangan improve always your communication. So dapat din dapat nagpo-post ka lagi ng Napoleon Hill quotes para hindi ka mawala sa communication task ng ating grupo sa UEI. Para pag nag-hit ka ng mga star, hit mo kaagad. Okay po? And ganun din sa ating master sa millionaires. Okay po? Para at least kuha mo yung task. Na-inspire mo na leaders mo, na motivate mo na, na mo rin yung task mo para sa mga gusto mong achievements na i-dedicate mo sa buong grupo mo. Okay po ba yan? Next! Be on time every time. Okay. Isa sa mga traits na mga top earners ang laging advance dumating. Okay? Sa mga appointments, sa lahat ng mga meetings, advance sila. Yan ang reason kung bakit ang Zoom meeting natin 30 minutes before nakabukas na. Tama ba? Ganun talaga. Kasi time is gold. Pakisabi nga po, time is gold. Time is money. Kapag nag-waste ka ng time, nag-waste ka rin ng money. Tanungin ko kayo, gusto nyo bang sinasayang ang oras nyo? Siyempre hindi. So wag nyo ring sayangin ang oras ng ibang tao. Pag may usapan kung anong oras, dumating ka sa ganong usapan. Pag may pinag-usapan na ganitong oras magkikita-kita, dapat ahead of time, nandun ka na. Okay ba yun? Ipakita mo sa kanila na ikaw ay on time. Kasi mahalaga sa ang oras ng ibang tao at mahalaga rin ang oras mo para iyo. Okay ba ba yun? Napaka-importante. Huwag malilate. Last but not the least is protect your integrity. Si isa to sa pinaka at pinaka-stricto ang pinaka-founder ng Ultimate Eagle International, ang integrity. Okay po? Kahit sobrang tagal mo nang nagsiserve sa team natin, pag sumablay ka dito sa integrity, it only means hindi mo talaga naintindihan ang karir mo. Hindi mo talaga naintindihan ang values na meron ka dapat habang ginagawa ang negosyo nito. Tama po? Huwag na, na wag na wag na wag mong sisirain ang pangalan mo dahil lang sa kakarampot na pera Tama? O kaya dahil sa mga pangakong binitawan mong hindi mo naman nagawa. Tama ba? Dito ka sa dalawang to pwedeng masira sa integridad. Pera at mga pangako. Mga leaders mo na sinabihan mong walang iwanan, iniwanan mo. Sinabihan mo yung leaders mo, inagagayad kita, ni hindi mo malang tinuturuan. Tama? Mga pinadala sa yung pera na may sukli, hindi mo binalik. Mga products sa package, hindi mo sinama lahat. Tama ba? Mga transaction na hindi ka transparent. Tandaan nyo po ito. Today is digital era age. Anytime pwede kang ipahiya sa online. Tama? So wag na wag kang papayag na masira ang sarili mo, ang pangalan mo, dahil sa mga bagay na alam mo ng mali, ginawa mo pa. Protect your integrity at all costs. Tama ba? Importante importante. Wag na wag mong sisirain ang tiwala na ibinigay sa'yo ng ibang tao. Bakit? Imagine mo, kadalasan ang mga nagtitiwala sa atin, hindi natin kakilala. Nagtiwala sa atin, tapos sisirain mo. Na mismo mga kamag-anak mo nga, hindi naniwala sa iyo. Hindi sumali sa iyo. Nagduda sa iyo. Samantalang yung mga sumali sa iyo na hindi kakakilala, sisirain mo yung tiwala nila. Huwag na huwag mo yung gagawin. bakit? Kasi trust, okay, yung trust, tiwala. It takes years to build sobrang tagal ng panahon bago mo yan mag-build, bago ka pagkatiwalaan, bago yung ibigay sa'yo. Tama? Seconds to break. Magkamali ka lang ng isang beses sa tiwalang sa sa'yo, magkakalamat yan. Segundo lang, pwede masira. At ito yung nakakalungkot. It is forever to repair. Ang tagal bago bumalik ang tiwalang nawala. Or kung bumalik man, laging may tamang Hinala. So napaka-importante ang integrity, especially sa negosyo natin. Bakit? It involves trust and money. Pera ang inahandle natin dito. Tao ang market natin dito. Dalawang bagay na pinaka-importante na susukat ng integridad ng isang tao. Huwag na huwag kang masisira dyan. Bilang isang leader, bilang isang upline, bilang isang tao na totoong nagpapahalaga din sa values para sa iba protectionan mo integrity. Okay po ba tayo doon? Malinaw po? What if nagpadala yung OFW na si... Sino ba to? Sino bang OFW dito? Taas kamay mga OFW! Ayan, si Coach Mari Manla nagpadala ng pera kay Mentor Rodel. Sa so yung apply, padala nga ako ng pera ko kay Mentor Rodel. Magjo-join ako ng Megaverse. Wow, alastic. Nagpadala ng Megaverse. Tuwang-tuwa naman si Mentor Rodel. Hindi alam. Additional account yun. So, wala siyang direct. Tama Pero dahil wala siyang direct, wala siyang kikitain. Nagpadala ng 200,000 si Coach Mari Luman lang. Tama. Tapos, nung na ni Mentor Del, yung pera, di ba may sukli? Patay mali siya na lang si Mentor Del. Sabi niya, sana hindi niya maalala may sukli siya. Sa akin na lang to. Kasi namasahe pa ako papunta sa, sa, sa Cebuana. Tapos, ako pa bumili ng package. Nag-arkila pa ako ng taxi. Ako lahat nagbayad. tapos wala man kinita. Akin na lang yung sukli. Ganon ka ba? Ganon ka bang klaseng upline? Congratulations pag ganon ka. you welcome ka namin sa ethics. <laughs> Tama? Kasi hindi mo gawain yun dapat. Proteksyonan mo. Ang perang hindi sa mong gagamitin. Actually, kahit may binigay sa 'yong pera, sabihin na, mentor, ito, 500, pang snack mo na lang po. Kasi alam ko, pagod ka. Huwag mong gagamitin yan. I suggest, itago mo yan, lagay mo sa sobre, sabihin mo sa kanya, Coach, pag uwi mo dito, sabay natin gagastusin. Sabay tayo kakain. Kasi pera mo bro. Bakit? Pinaghirapan ng OFW. Hindi yan dinampot. Hindi yan pinulot. Hindi mo alam kung gaano kakapal na dumi ng inidoro ang kinuskus niyan bago niya kinita yan. Tama ba? So, huwag mong iti-take advantage yung bait ng mga OFW if ever namimigay sila. Sabi mo sa kanila, sa'yo to, spend natin pag uwi mo. Pero sa'yo to. Mali mo, magamit pa natin to sa next transaction mo. Okay po ba yon mga elite? Protect your integrity whatever it takes. Mali na po. Actually, tapos na po ako. Thank you so much sa pakikinig sa leadership training natin. Hopefully, marami kayo natutunan. Thank you so much and gusto kayong iwanan ng isang quotes. Leadership is not a position or title it is action and example. Okay po? Hindi ka pwedeng tawagin ng leader dahil ikaw ay upline. Tatawagin ka ng leader kasi pinapakita mo, ginagawa mo, role model ka ng grupo mo at ng ibang tao na leader ka talaga. Okay po? Thank you so much and God bless everyone. More blessings to come. Happy 2022. And bigyan ko kayo ng sumpa. Lahat ng consistent sa pag-attend ng mga trainings at pagpapa-leader sobrang laki na magiging resulta this 2022 year of the tiger taon natin to so God bless everyone more blessings and to God be all the glory thank you back to host